future together. Join me in this noblest of causes and we will succeed. Sama-sama tayong babangon muli. Thank you. Alright, palakpakan para kay BBM. Alright! Hello po sa iyo, mga Pauwi taga- at Balugan, Samar! Kapalogan, Samar. Team Uniteam! Alright! Alright, bago ang lahat, magpapasalamat po muna kami kay Ma'am Myrna of Sumaraga. Sumaraga, Mayor Yes. Sumaraga. Mayor Nag-invite sa amin Myrna. dito. O head at We are the Repertoire Acoustic Band and maraming salamat po sa pag-invite. Alright, let's go. Kasi if you like dance and you can dance kahit umuulan, sumayaw tayo para Yes! kay BBM! Sayaw, sayaw! Sara, yeah! Alright! Let's go! Come on! First, I was afraid, I was petrified. Come on, sing with me. Keep thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how I did wrong, and I grew strong. Come on, sing with me. And I learned how to carry on. Come on, sayawan, sayawan! We will survive. Go on, walk on tour. Just turn around now. The sun will walk on me. But you don't wanna try to hurt me inside. You think I'm comfortable? Come on. You think I lay down and die? Hold on, how will survive? Oh, as long as I know how to look, I know I still alive. I've got all my life to live, and I've got all my life to give. I will survive. We will survive. I will survive. Hey, hey, hey. Maging ay Kapalogan. Sayawan! Hey. Aba sa likod, come on! Yeah, talk about it. Talk about it. moving. Let's go! Hey! Come on, move on. Come on, move on. Come on, move on. You know. Come on, shake your body, guys. Ladies and gentlemen, Cesar! Won't you take me to Funky Town? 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 Sumigaw ng BBM! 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 Yes, sir! BBM! Come on! Ganyan dapat kayo tumulang sumayo lang! Come on! Everybody dance! Mula ng blessings today, you're Kapalogan. Mabuhay, BBM and Star. Yeah! Let's go! Blessings, blessings, oh love. Yes, it's my last chance for romance tonight. Oh, I need you by me, beside me, to guide me, to hold me, just hold me, 'cause when I'm dead, I'm so sorry. So let's dance, let's dance, so let's dance, let's dance, so let's dance, let's dance tonight. Let's dance, let's
this is for love. Yeah. Yes, it's my last is for romance tonight. Come on, sing with me. Oh, I need you, mommy. Beside me to guide me, to hold me, just call me. 'Cause when I'm dead, I'm so bad. So let's dance, let's dance, so let's dance, so let's dance, So let's so dance. let's dance tonight. Do the hands up, come on, shake your booty. Hey. Woo! PBN Center. Woo! Let's end with the repertoire of CPI. Hey! Ladies and gentlemen, yes. Somebody love Hey! me on the radio. Come on! And it's behind your veil. It must have run out of the hole in your brown overcoat. He never said your name, but I know who they meant. Whoa, I was so surprised and shocked, and I wanted to have a chance to hurt it for you said. I never just told us how I've been loving you. I said it out, I said it on the air, on the radio. Whoa, oh, on the radio. Whoa, on the radio. Whoa, on the radio. All right, shoot. Para kay PBM Masana. Sino marunong mag-shoot dito? Go. Hey, Let's go! Sumabay! Come on. Pagyawan, PBM Masana. 1, 2, 3, go. Hey. Hey! Come on. Hey! Hey! Come on. Okay, sarap lagi ng piling pag siya ay nasa tabi. Happy like Makati, mapaaraw o gabi. Kahit nasa gimikan o kahit nasa sasakyan, who cares? Walang paki at lagi kanyang sasakyan. Happy kami mula Linggo hanggang Lunes. Nang bigla siyang magpaalam, pupunta raw sa US. 2 linggo sa LA, 2 linggo sa Mathan. Sangbuan, walang pintuan at sangwang walang sundutan. Sumigaw ng Pagbalik shot! sa Manila, ako ay nananalig. Mabaliw-baliw ako sa kanyang mga halik. Okay lang di maiwasan at mamiss pa minsan-minsan. Pero pag kami nakita, aking pagkaman, di ko siya titigilan when she... Di ko siya titigilan when she... Hindi ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. Oh, ang ganda ng aming samahan, walang nang lalamig. Mas mapasa mag-asawa ang aming dinadaig. Araw-araw, pintuhan araw-araw, kibuan araw-araw, yugyugan araw-araw, sundutan pero di ka nais-nais. Ang isa niyang dahilan, ang kanyang buong pamilya pupunta raw sa Thailand. Wala akong kapintuhan, wala
tipong kasundutan, kaya ang aking kuwan matamlay. Isang buwan so pagbalik sa PIMS tulang naghihintay. Susugurin ko siya, ang lintik lang ang walang latay. Para akong ibo-ibo, kahit di siya bagong ligo, uubusin, tatapusin at wala nang hibo-hibo. Di ko siya titigilan when she, di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she. One more time! Hindi ko siya titigilan when she. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. Akala ko ay okay na ako at wala nang aberya, nang bigla siyang pag-aralin sa London ng nanay niya. Magmamaster siya sa England, 1 year siyang mawawala. Gusto ko man siyang pigilan, lang akong magagawa. Sa taon siyang mag-aaral, ang lungkot ano ba yan? Sang taon walang pintuhan at wala ring sundutan. Habang siya ay nasa London, ako ay nanliliit. Para bang ibong barako na walang ibang katiti. Punin lang ang galit mo sa telepono. Kontrolin ang ayaw paawat na titostiron. Pinangako sa sarili na aking pagtitiisan. Pag nagkita muli kami ay wala na tumo. Hindi ko siya titigilan when she. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. One more time. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. Hindi ko siya titigilan when she comes. Hindi ko siya titigilan when she comes. Hindi ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she. One more time! Hey! Hey! Di ko siya titigilan when she. Hey! Hindi ko siya titigilan when she comes. Hindi ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. Alright! Sigawan tayo ng BBM! Mansala! Hey! BBM! Unity team! Come Chris! Hey, hey. One more time if you like dancing, come on! Woo! Everybody dance! Come along and moving on! Hey! Woo! Hey! Hey! I'm feeling sexy, yeah, I'm free. Woo! That kid is Whoa! hitting on me. Come on! You like a shot of beauty. I think about the whistle. Come on, sing everybody into the song. I can taste the passion like it's kind of Come smoke in on! the air. Now I'm praying like a rain, so rocking me there. Don't you know? You spin me out of control. We can do this all night. Love this drives me inside. Baby, come on. Pull me like a bass drum, sparking up a rhythm. Baby, come on, sing. Run into the starlight. Hey, this queen of the sun every love. Honey, dancing in the moonlight. Take me down, like come on, tell me. Come on, sing. Every second is a highlight. When we touch, then I'ma let me go. Honey, dancing in the moonlight. Take me down, like come on, tell me now. You got me losing my mind. My heart beats at all time. I see it how it was. You struck me like a guitar.
I can taste the passion like a sparkling lick in the air. Now I'm breathing like I'm right, 'cause you're taking me there. Don't you know? You spring me out of control. We can't do this all night. Got this dry skin tight. Baby, come on, cause it. Falling like a bass drum, striking out the rhythm. Baby, come on, sing. I'm good into the starlight. Ladies, green, I'm just time every love. Body dancing in the moonlight. When we touch like I'm a domino. Every second is a highlight. When we touch, don't ever let me go. Body dancing in the moonlight. Take me down like I'm a domino. Oh baby, baby, got me feel so right. Oh baby, baby, dancing in the moonlight. Oh baby, baby, got me feel so right. Oh baby, baby, dancing in the moonlight. Oh baby, baby, got me feel so right. Oh baby, baby, dancing in the moonlight. Oh baby, baby, got me feel so right. Oh baby, sing with me. To the starlight, ladies, green on the sun every note. Body dancing in the moonlight. Take me down like I'm a domino. Every second is a highlight. When we touch, don't ever let me go. Body dancing in the moonlight. Take me down like I'm a domino. Woo! Like I'm a domino. Woo! Like I'm a domino. One more. All right, Kapaya Pan. Hey, hey, Come on. hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Come on. Hey, BBM. Loving it. Come on. Hey. One, two, three. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay. Sumigaw! Sigaw ng sabay-sabay! Echibongo, Echibongo, Echibongo. All right. One more time. Kapaya Pan! All right, Please. Kapaya Pan. Pilipinas! Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay iisa. Maghawak-hawak ng kamay, Isigaw ng sabay-sabay! Echibongo, hey, hey. kapayapaan. One more time. Kapaya Pan! All right. Kapayapaan. Ladies and gentlemen. One, two, three. Sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Lupa ang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Hintay sa Wow! Halina't sumayaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay, Isigaw ng sabay-sabay! Oh. BBM, BBM. kapayapaan, kapayapaan, kapayapaan. Oh.
naghihintay sa halik ng langit. Lupang uhaw sa pag-ibig, Sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. naghihintay sa Wow! Halina't sumayaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay, Sisigaw na sabay-sabay. hoy! BBM! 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 Alapahan! Hey! Kapayapaan! Kabayaman, Kapayapaan! kabayaman. Wow! Alright! Yeah, let's go. Sigaw! Sigaw! BBM! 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 Alright! BBM, BBM. Let's go. You're a good soldier, choose your battle. Face of our past of our back inside her. You're the front line, everyone's watching. And it's breaking close, this is over. The pressure's on, I feel it, but she got it all. Believe it, well, fuck it up, oh, and fuck it up, eh. Time and I'm in a song, this song for time and I'm in a hey, walk on, eh. Time and I'm in a song, this song for hey. Magingay kang malalo. Here's your motto, here's your motto. You're the shadow waiting life on what's for total. People racing their expectations. Gonna be this your mind situation. Today's a day, I feel it, but you paved the way. Believe it, we'll fuck it up, oh, and fuck it up, eh. Time and home in a song, this time will be walk, walk, eh. Time and home in a song, I believe I'll be my mama from it to say. I just see what you I'll be mama from it to see. I keep walk, eh, walk, eh. Song is just sweet, my simple, eh. This summer, baby, ah! Woo! Come on! Tell me now, me now. I know, tell me now, me now. One more time! Tell me now, hey, waka, hey, tell me now, song, this song for BBM. Tell me now, hey, waka, hey, tell me now, song, this song for BBM. Tango, hey, tell me now, song, this song for BBM. Come on, show me God, cut my lover. Woo! Let's go! Alright, thank you so much. Thank you! Ayan, bababa muna tayo sa ano. sobrang higher eh. Sayawan pa ba? More! Gusto mo niya? One more! Gusto niyo ba ng reggae? Reggae pa? Reggae daw, song. reggae. Alright, chubles. Who want chubles? Chubles. Alright, it's another song by Fred Aguilar.
Madilim ang iyong paligid, hating gabing walang hanggan. Ano at kulay ng mundo sa'yo'y pinagkaitan. Huwag mabahala ka, ibigan, isinilang ka mang ganyan. Isang bulag sa kamunduhan, ligtas ka sa kasalanan. What you say? Hindi nalalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa ating nabubuhay ng tulad mo. Di makita, di marinig, minsa'y nauutan patungo sa hinahangad na buhay na banal. Yes, Lord! Yes, Lord! Ibigin mo mang umawit, hindi mo makuhang gawin. Sigaw ng puso, damdamin, wala sa'yong pumapansin. Sampung daliri, kaibigan, diyan ka nila pakikinggan. Bibig ka man ng isinilang, dakila ka sa sinuman. Go! Hindi nalalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa ating nabubuhay ng tulad mo. Di makita, di marinig, minsa'y nautal patungo sa hinahangad na buhay na banal. Yeah! Ano sa'yo ang musika? Sa'yo ba'y mahalaga? Matahimik mong paligid, hawitan ay di marinig. Mapalad ka o kaibigan, napakaingay ng mundo sa isang binging katulad mo. Kung walang daig, walang gulo. Sabay-sabay! Sabay-sabay! Hindi nalalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa ating nabubuhay ng tulad mo. Di makita, di marinig, minsa'y nauutal patungo sa hinahangad na buhay na banal. Go! Gone! Tuloy ang ligaya ko, sumigaw again, BBM! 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 Come on! Come on! They wanna party, party, party. Don't want them say, what's the follow me. How do I that they want them to rush me? This how I could all want to love me. I need them love. Yes, I need them love. Show them what should that be say. Now we're gonna say about every day. I need them love. Yes, I need them love. But I don't want somebody who loving everybody. I need a shy guy, who don't live in my cousin. So I say, they might have been a party. Don't wanna never say, what's the follow me. Hey, how much of us I say, you know I'm a movie shy guy. You wanna what you want. Oh, let's make me arty. Hey, let's make mine, no one and a dance. Pick up my body, bring up me to top, me don't wanna dance. Come on, we don't wanna change. Oh, face up, push up, my money. Wanna be my lover, and I wanna be my friend. From the very end to the very end. But I don't want somebody who loving everybody. I ain't a shy guy, it's gonna cry. Oh, live in my somebody else. Somebody say, they might have been a party. Don't wanna be sick, say, what's the follow me. How much say, you know I'm a movie. Shy guy, you wanna want. Oh, let's make me arty. Some say, come on.
Come on. I'm a sex. Lord, I've been so Shine my wahi, na na heri me me. Yes, what I did, man, I see ya. But the case, let's shine my do. Shine my wahi, na na heri me me. Yes, what I did, man, I see ya. But the case, let's shine my do. But I don't want somebody who loving everybody. I'm a shaka, oh, Mercy. Come on, I'm at a party. Don't wanna be sexy. You want to tell me what's a follow me. How say, you know I'm a movie. Try, I wanna want. All the time, How say, you know I'm a movie. Try, I wanna want. All the time, Shakai. All right. Let's go. Oh, Daisio. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Okay, sumaya tayo, Kompleto na kung nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di pa rin ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang aking inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y niligaya. Sabay-sabay! Dahil sa'yo, ako'y matapang. Dahil sa'yo, ako'y lalaban. Para sa'yo, ang pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo, mayroong pangarap. Pagmamahal ko sa iyo'y tapat. Para sa'yo, ang pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo, sinta. At basta't nandito ka, ako'y niligaya. Come on! Dahil sa'yo, ako'y matapang. Dahil sa'yo, ako'y lalaban. Para sa'yo, pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo, mayroong pangarap. Pagmamahal ko sa iyo'y tapat. Dahil sa'yo, pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo, sinta. At basta't nandito ka, ako'y niligaya. Go! Pinong minuto naghihintay ng tawag mo. Marinig lang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y niligaya. Dahil sa'yo matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap. Pagmamahal ko sa iyo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo, sinta. At basta't nandito ka, ako'y niligaya. Pinagdarasal ko na sobrang na sana tanggapin mong aking nilaalay. Sa pasasalamat, sa paniniwala ng buhay kong ito na dati-dati ganit ko na kay ligaya. Tanggapin ang regalo, mga rosas sa tsoko. Liniwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na haharapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo, sinta. At basta't nandito ka, ako'y niligaya. Dahil sa'yo, ako'y matapang. Dahil sa'yo, ako'y lalaban. Para sa'yo, pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo, mayroong pangarap. Pagmamahal ko sa iyo'y tapat. Para sa'yo, pagmamahal na higit pa sa
sapat Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sila At basta't nandito ka Whoa! Alright! It's been said and done. Every beautiful thought's been already sung. Yet I guess right now is another one. So your melody will go on. Where the birds are gone. You are beautiful, like a dream come alive, incredible. I said a poem, lyrical. You saved my life today. And I want you to know I love you like a love song, baby. You know, I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. Then I'll keep beating, beat, oh. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. Then I'll keep beating, beat, hey, constantly. Boy, you play from my mind like a symphony. There's no way to describe what you do to me. You just do to me what you do. And it feels like I've been rescued. I've been set free. I am hypnotized by destiny. You are magical, lyrical, beautiful. You are. And I want you to know. Come on, sing. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. And I keep beat, oh. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. And I keep beat. No one compares, you stand alone to every record now. Music to my heart, that's why you are. I saw that you on and on. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. And I can beat, oh. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. I love you like a love song. Alright, thank you so much. Ay, magsagawan muna tayo ng BBM! BBM! Sumigaw! BBM! BBM sana! Woo! Excited na ba kayo makita ang ating next President of the Philippines? Of course, Vice President of the Philippines. Ayan. Alright, magbabalik po kami. Malapit na guys. Meron muna mapupunta dito. Back to... Thank you everyone! Provincial Summer! Nag-enjoy! Baka mo! You want more! O, niyan. Pahuway, anay. Hinga, anay, ha? Hinga. Ha? You want me? O, atras. Anay ko no atras. Ayaw pagduso-duso ay. Oo. Ano daw? Matutumba daw ang barikada dito yung front. Sige na, atras, anay po. Atras na. Kay umabot na! An iyo parcel ti ka nga JNT. De joke. Umabot na usan naton nga bisita. Usa nga senador. Ha Nationalista Party. Maaram ka mo konhino.
Dere pa ka maaram. Ako palan maaram. Alright, ladies and gentlemen, since damo pa kasi nira kakadtuan ano, so permihabol an ira oras, so yan na ipapakilala na namon an usang senatorial candidate han unit team. Probinsyahan Samar, mamamati kita ha, han ira mensahe nga igahatag ha aton. Okay? Okay ba? Mamamati baya. Alright! Sa kanyang termino bilang mayor ng Quezon City, kung kailan siya ay naging presidente ng League of Cities of the Philippines, ay nabilang rin ang kanyang lungsod sa most competitive, highly urbanized city sa buong bansa. Kaya't, bistik tayo sa Senado! Ladies and gentlemen, numero 8, Habalota, Herbert Bistik Bautista! Hello! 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 Hi! Ha? Alisin? Alisin ang alin? Polo? Ah, face mask? Kayo naman, Kala ko pinaguhubad niyo ako rito. Mamaya, pag dumating si Robin, paghubarin niyo rin. Okay. Hello! Two joints. Okay. Lakas ng two joints dito, ah. Una ho, palakpakan natin si Governor Michael Tan. Palakpakan muna natin. Hop! May narinig ako tumutugtog. Meron ba akong pwedeng kantahan dito? Sino? Sino? Ikaw, halika rito, dali! Tama-tama, basang-basa ka na. Ay, hindi ho kayo pwede. Parang lola ko na ho kayo. Papamantay mo rito yan. Sige na, paakitin nyo rito. Teka, bubuhatin ko yan. Halika. Boss, pakitulungan. Ayan, oh. Naku, naiwan pa yung sinelas, oh. Halika rito, darling. Dito ka na sumampa. Dito ka na sumampa. Dito ka na sumampa. Dito ka na. Dito na. Ay, dito ka na. Huwag ka na mahiya. Buhatin nyo na lang. Hoy, bubuhatin kita. Sige, dito ka sa hagdanan. Hello. Ay, kamusta? Kamusta? Hello. Halika, oo. Nasira ba yung pantalon mo kanina? Parang... Anong pangalan mo? Juneden po. Ha? Juneden. Parang natagpuan ko na yung babaeng pakakasalan ko, ah. Ilang taon ka na? 20, ma-21 to mo. Parang ang tanda ko na para sa iyo. Halika, Jeneline. Bakit
Sandali. Alisin mo naman yung face mask mo at para tayo magtutukaan yan nakatago yung... Okay. Sige. Sir Arnold, kamusta po kayo? Hello. Okay, game. So, sino mauna sa amin? Ano, ladies first o ako muna? Siya muna. Di ako muna. Ano lagot kay Rupa? Marites ka, Okay, sige. Ako muna daw hahalik. Gob, Shari. Pwede ako mauna humalik sa kanya. Hindi naman ito, hindi naman tayo maano rito. O sige, game. Sige. Amoy panis na laway. Dali, dito ka sa gitna. Bebuelo lang ako. Eto na. Jeneline. Sandali lang. Ito naman lalaki, inggit na ang puto. Patalon-talon pa eh. Jeneline, kikis na ako sa'yo, ha? Kikis na ako. O, yan, bumayag na sila. Dito ka. Huwag mo ilayo yung pisingin mo. Ang gusto, halik lolo eh. Tipis nga, hindi sa noo. Oh, sige. Oh, sige. Game. Ala, ibibitin sila, oh. Walang tumama. Oh, sige, game. Oh, isa naman nakahalik. Oh, ikaw naman umalik. Dali. Ayan, kinukunan tayo picture, oh. Dali na. Wala namang kwenta, kausok. Palakpakan natin si Jeneline. Oy, magbigay-pugay ka kay Governor at kay Vice Governor. Palakpakan po natin si Jeneline. Ako po si Herbert Bistek Bautista. Kilala nyo bilang Captain Barbell. Captain Barbell! Pero ako po ay 7 years na naging konsehal, 12 years na naging vice mayor, at 9 years na naging mayor ng Quezon City. More than 30 years ng aking buhay. Ako'y 53 years old. More than 30 years ay binigay ko magserbisyo sa mga kababayan ko sa Quezon City. Pero ngayon, ako po'y lumalapit po sa inyo, kumakatok po sa inyong mga puso na sa darating na eleksyon, sa ilalim po ng liderato ng ating presidenteng si Bongbong Marcos at ang ating Vice President na si Sara Duterte, bahagi po ako ng unity team. Ako po si Herbert Bistek Bautista, kumakandidato bilang senador. Ang aking pong number ay... Number! Anong 10? Number 8 nga eh. Herbert Bistek Bautista, number 8 para senador. Maraming salamat po and God bless you all. Thank you. Tagan naton hin mapaso, ngan makusog nga palakpakan. Ang usahan aton senador, numero 8 Habalota, Herbert Bistek Bautista. Palakpak, masing ako palakpak, waray lugo dira magpalakpak. Yan na ba ang malakas yung palakpak? Dire pa, goal na. Ako liwat. Ha? May tissue. May tissue ko na. Alay. Huyay na akong co-host. Ako na lang pa mag-isa. Yes, microphone daw po. Alright!
once again, welcome to Samar, Senator Herbert Bautista. Ngan maaram kita. Nauuranan kita for today's video. Pero rain or shine, aadalagi hapon kamo. Damo nga salamat po haiyo nga tanan. And because of that, syempre, tatagan pa namon kamo otrohin karisyuhan. Gusto pa? Yes. Kanina naguli at bumbero ko, no? So, ginawa niyong street party to. Street party lang ang peg. Siyempre, Bum, dako ano? naton pasalamat, no? San Bugos nga sa Marnon nga nagsuporta din niya na sa naton BBM Sara Grand Rally. Ayan, thank you so much. So, of course, we would like to acknowledge and presence dirihan aton stage and duha han aton ibubutang pagka-board member. Ladies and gentlemen, number 1, Habalota Board Member Fe Arcales. Right. And also, we have a board member, Bebot Nacario. Number 7, Habalota. Also, an aton ibubutang pagka-busy gobernador, ang pinakagwapo. Dere ka mo na tuod. Vice Gov, dere ra na tuod. Ang pinakagwapo, Vice Governor Arnold Tan. Oh, naniwala na sila. At syempre, adiliwat, ang pinakamahusay nga board member. Ang dati kumantahan fame. Bumati na kamo iya nga kumantahan fame. Yeah! Oh, di ba? Nag-aaratras. And siyempre, of atong course. gihapon- Ladies and gentlemen, board member Ningning Sabinicio. Number 10 po, Habalota. Ayan. And siyempre, para sa naton first district, San Provincia, San Samar, presente gihapon, naadi gihapon, i-acknowledge naton ang aton mga board members sa Primero Distrito. Board member, Edward Clemens. Mr. Vitamin C. Vitamin Right. May pa-voice over. And siyempre, ang aton gihapon usa pa, nga board member sa Primero Distrito, Lydia De Los Reyes. Hala, waray nira pumalakpak. Ginggulan na da pag sinayaw. God, of course, syempre, ang aton usap ang ating siring ka-board member han Primero Distrito ang Samar. We have Alan Jomangay. And siyempre, ang aton usa pa, ang dati anay nga mayor sa Bongto, Santarangnan, yan na kandidato sa Primero Distrito kung board member sa probinsya, Milay Olahe. Taganta sa makusog nga palakpakan. And siyempre, mahihingalimtan pa ba naton ang sunod nga magiging iroy sa probinsya San Samar, Governor Sharian Tan. Diri, syempre. Dapat pag-usahon ang bugos nga Primero Distrito and Segundo Distrito. Dapat makuha sa bugos nga team action padayon ang aton congressional position. Siyempre, numero 2 sa Primero Distrito, Jimboy Tan. Also with us today, an usang board member ha Segundo Distrito han Samar. Number 4, Habalota Elpa Istorninos de Jesus. Ayan, mga fresh naton board members yan na. And I think, adi na naton banda, no? Ready na to sunod na ready na performer. para mag-entertain otro sa naton gihapon mga bisita. Tikang sa magkadurodilain nga mga munisipyo dinhi sa probinsya San Samar. Taganta sa makusog nga palakpakan, Isabel Band. Yes, maupay na kulubkat Balogan! Once again, we are Savannah Caustics all the way from Paranas. And kami ngayon ang nag-championhan. First ever Summer Pop competition. Didi Hakat Balogan. And gusto namon ipabati ha imo namon. Composition nga nag-champion.
Okay lang kita. Unta okay lang kita yan ha. Lahat ng makabangkong sara, itaas ang kamay at wag na wag kayong mabahala. Hindi na to panaginip at hindi na rin akala. Silang dalawa'y nagsama para base sumagana. Kaya ano pa ang hinihintay? Tayo magsama-sama para sa ating tagumpay. Magkakaroon na tayo ng maunlad na buhay. Dahil si Bongbong at Sara sa bisyo ay tunay. BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara. Halina't magkaisa para sa isang mitin. Dumating na ang kailangan nyo palatandaan ng nga ito na magbubuklod ang mga tao para sa layuning pagbabago. Lahat ay handa na sumama, mga kasasapata para kay Bongbong at Sara. Sigawan natin humuhuba para sa dalawang tao na may dala sa ganito. Ikaw ay aming iniimbito, halika na tayo magkaisa. Gusto mo rin bang umangalaman sa tara na wag na magpabago pa. Dahil ito na nga ang umpisa, ang Pilipinas ay babago na. Dahil hindi mapapapili kaya lahat ng mga Pilipino ay may napili na. BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara. Tara halina magkaisa para sa isang mitin. BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara, BBM Sara. Tara halina magkaisa para sa isang mitin. Lahat ng makabangkong sara, itaas ang kamay at wag na wag kayong mabahala. Hindi na to panaginip at hindi na Sir, rin akala. Silang EO na number 2 nga number 1. ano pa ang hinihintay? Okay na hira. Di rin nagawas nga dito ng instrumento. Na tayo ng maunlad na buhay. Dahil si Bongbong at Sara sa bisyo ay tunay. Ikaw ay aming iniimbita, halika na tayo magkaisa. Gusto mo rin bang umula ng masa? Tara na wag na magpapawa pa. Dahil ito na nga ang umpisa, ang Pilipinas ay babago na. Dahil hindi magpapapili kaya lahat. Syempre ano, tagan naton hin makusog nga palakpakan ng mga adtuhaluyo. Anaani didiha aton Park Haligid. Okay pa po ba kayo dyan? Ato covered court. Ha? Ano po? Magutom ko no. Kami liwat, waray pa kami pangaon. Ano man ka mo? Okay lang ko na guys, damo nga salamat. Han iyo pagkanhi. Nga nan iyo effort, paghulat, bisan magutom, bisan nauuranan, bisan ginbabalhas na kamo. Oo. Unta nagdara na laliwat kamo sabon. Kay nangarigo na kita. Ayan. Ayaw ka mo kabaraka, guys. It's all worth your weight and effort. Magpapayong ka pa, nahulos ka na. Si Mark Villar ang nangunguna sa listahan ko ng pagkasenador. Nakita ko ang kanyang napakaraming nagawa. Mula norte, Hanggang sa Mindanao, ramdam ang benepisyo sa kabuhayan. walang pagod na nagtrabaho para ang milyon-milyon magkatrabaho kahit sa gitna ng pandemya. Modernong mag-isip para sa mga problema ng bayan. Si Mark Villar, masipag magtrabaho para lahat ay magkatrabaho. Mark Villar para sa Senado. Si Mark Villar nakapagbigay ng trabaho sa milyon-milyon sa gitna ng pandemya. Maraming salamat, Secretary Villar. Ang galing mo. Talagang trabaho ka. Siya yung may kagawan ng mga highways natin, mga daan na kilometro ng kilometro. Mark Villar lang ang nakagawa niya. Kaya mahal siya ng tao. Dahil kay Mark Villar, 6.5 milyon ang nagkatrabaho. Masipag magtrabaho para lahat magkatrabaho. Mark Villar para sa Senado.
OFW work. Pupuntahan natin, isusurprise natin si Willie, yung aming photographer na matagal na. More than 1 year na siyang hindi nakakalabas ng bahay. Ang Eh, payong pag ko no, ang nakakausap payong. namin, Okay hindi lang ba pwede ka mo? sa akin dahil Hindi makalabas. Inisip namin. Di ako maanap kung naaro payong or gimpapaubos an payong. Basta makita ko na yung ngiti naman, magugulat yun. Igubos Hindi ko na no alam an na parating. payong. Alayon ko no, pag-ubos ang payong. And we are also requesting our audience and supporters nga ada po aton Kapitolyo, ano? Ang mga supporters nga ada Kapitolyo, gimpapalusad po kita nga diha ubos. Kay may ada po request nga lumusad anay kamo nga da kay diri ko no magawas an atong bisita pag-aadaan ko an hagawas. Aw ha Kapitolyo. Okay na. Kuya, nawawara daw ang channel. Channel 13. Channel... Ayan. Ladies and gentlemen, once again, Isabel! Yes, once again, mo pinakulob ka at balogan. Yes, so here's our original composition entitled Kahimyang. We hope you like this song. Come back, come bimingaw ang panahon nga ikita nag-uupod pagkahangkop nakakaputay mga kumot namamasada ang lugar nga mahimyan paparang da-da-da-da-dam da-dam da-da-dam Saan nga lugar atong ginkadtuan dito may kariguan kamaupay kamahakot ang tubig ko nalurog hagi kay komorisyon Labin ako ni ikaw, ita ko nupod akong pagtitipigan na sa bumalik ka do. Dahil nung mundo ka pa ba Salog mo ako gindara Gintato po mga sulog Ginlilikayan dagong nga bato Gamit handag kikiling-kiling nga baloto Hagikay kamarisol Labin ako ni ikaw itakon upod Akong pagtitipigan hasta umabot ang panahon nga kita mabalik nga to pag-uhulaton dito nga takna gan makalto kita utro halugar nga mahimyang anatin ikangan lugar nga ginsaputan di nga ngalintaan lugar nga hinungdan at tinikangan lusay nga pagigugma diri mapaparaan akong pagtitimuson mga saag mo haakon ngahan pinili nga lugar kita magkikita sunod na panahon pagtitipigan hasta umabot
kahimyang At tinikangan lugar nga ginsuputan Di nga ngalimtaan lugar nga hinungdan At tinikangan lusay nga pagigumba Dili mapapara Yes, thanks so much for that song sa Tawag Kahimyang. Once again, that was our original composition na amon ginentrihan Summer Pop competition last year and nag-champion po at tuya. Sana supportahan po kami niyo. And here's our next song. Maaram kami nga kanta. Yes, here's an OPM. Para mga pag-ibig nga pang isang linggo la. We hope you like this song. Oh, Lunes ng tao'y magkakilala Ang Martes nung tao'y muling nagkita Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig Huwebes ay hindi bigti kita Biyernes ay puno ng pagmamahalan Mga puso natin ay sadyang nagawitan Sabado tayo biglang nagkatampuhan At pagsapit ng linggo Giliw ako hindi Okay, bilis ng iyong pagdating Pag-alis mo'y sadyang kay bilis din Natulog akong ikaw ang kapiling Ngunit bala ka nang ako'y gumising Okay, bilis ng iyong pagdating Pag-alis mo'y sadyang kay bilis din Ang pagsinta mo na sadyang kay sirap Si isang iglap lang nawala Lunes ng taon magkakilala Ang Martes nung tao'y muling nagkita Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig Huwebes ay inibig din kita Biyernes ay puno ng pagmamahalan Ang mga puso natin ay sadyang nagawitan Sabado tayo biglang nagkatampuhan At pagsapit ng linggo Giliw ako iyong hiniwan Okay, bilis ng iyong pagdating Pag-alis mo'y sadyang kay bilis din Natulog akong ikaw ang kapiling Ngunit bala ka nang ako'y gumising Okay, bilis ng iyong pagdating Pag-alis mo'y sadyang kay bilis din Ang pagsinta mo na sadyang kay sirap Si isang iglap lang
nagising ko'y wala ka na. Nawala rin lahat. Yes, thanks so much to that song sa tali sa linggong pag-ibig. Okay lang kita nga da. Unta okay lang kita. Yeah, so we give you our last song. And once again, we are Sabella Caustic. Salamat na niyong pamati. Salamat na niyong pagkadiya na. And we hope you all enjoy the rest of this day. Never seen you diamond in no flesh. I can't not see the wedding rings in the movies, and I'm not proud of my dress. In a turned up town, no pros could envy, but there is songs like Loti, the gray goose stripping in the bathroom, blood stains gone, just a temper. We don't care. We jam and Cadillacs in our tree, but everybody's like Christian Maybach, diamonds in your timepiece, jet planes, island tigers on the girlies. We don't care. We can't cut up in your love affair, and we'll never be royals. It don't and I believe the kind of looks just ain't for us. We crib a different kind of face. Let me be your ruler. You can call me queen, baby, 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 I will rule. Let me live that fantasy. Oh, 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 oh. Na, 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 na. Oh, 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 oh. My friend said we break a goal. We counted the last on the train to the body. My friend said, my friend said no, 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 no. That we far from this, we didn't come from money. Hey, go to the gray goose tripping in the bathroom, blood stains gone, just lit up, but we don't care. We jam a Cadillacs in our tree, but everybody's like Christian Maybach, diamonds in your timepiece, jet planes, island tigers on the goalies. We don't care. We got my cut up in your love affair, and we'll never be royals. It's on and I believe the kind of looks is ain't for us. We crib a different kind of place. Let me be your ruler. You can call me queen, baby, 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 I will rule. Let me live the fantasy. Whoa, let me live the fantasy. Whoa, whoa, bigger than we ever dream, and I'm in love with Pink Queen. Whoa, whoa, that was great without a care. We got my cut up in your love affair, and we'll never be royals. It's on and I believe the kind of looks just ain't for us. We crib a different kind of
face. Let me be your ruler. You can call me queen, baby, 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 I will rule. Let me live the fantasy. Whoa, let me live the fantasy. Whoa, let me live that fantasy. Let me live that fantasy. Let me live that fantasy. Yes, thank you so much for having us tonight. Yes, salamat po. And sana mag-enjoy po tayong lahat. Thank you so much. Once again, we are Sabal Acoustics. Salamat, Kat Balogan. Alright. Excited na talaga, Era kan Yes, BBM. excited na. Thank you so much, Isabel. Sabay-sabay! Easy go! Easy Mag-ingay! Samar! Excited na, God? BBM! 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 Excited na Kami ni good. Wat, excited na kami. Actually, adi na, umagi na. Umagi na, kumita ka man aeroplano Umagi kanina. na, agin sasakyan. Aeroplano talaga, helicopter nga. Helicopter ganda lagod. Malanding na didig Oo. mismo. Adi na, ready na. Hay na nato ng mga kaupo din. And syempre, Ay, namang duha nga host. Blocking minsan. Aray, mag-blocking Pag kita. may time. Syempre, Alright, acknowledge gihapon nato, no? Anaton Oo. Love Wins in Calbayog. Of course, Team Calbayog. Vice Mayor Rex Daguman. And syempre, kaupo na naton gihapon na Mayor Munmun Uy. And sa ang mga Calbayog councilors City. from 1st and 2nd District of Calbayog City, maupay nga kolop. Nga of course, ang naton mga media partners nga ade, DJ Rene and of course, si DJ Zander. And Mga syempre, salamat. Infinite Radio. Infinite Radio Calbayog 92.1. Alright, Rene. so, ano na? Okay ka pa, DJ RJ? DJ RJ, okay ba? Hello, DJ RJ. Okay, ano na? Kaya pa? Kaya Rain pa? or shine man, ada. Guys, ilog lang kita. Rain Ilog or lang. shine, pero may nagpakapayong. Okay pa ba kita? Inaanes. For the love of BBM! Siyempre, mahal na mahal natin ang ating presidente. May naghubo na tsinelas. Oo. Naharukan lang ni Sir Herbert. Si Ate Jeneline. But syempre, before naton na ihatag si BBM, may nagihapon kita iba pa nga mga senatoriables nga mabisita yan ang akolop. All the way from Tikang Hiraborongan. Katarma nagborongan. Hulat na kita kay Tigang Payarahan, Kaluyo. It's worth the wait, manggod. Kay syempre, ang Oo. aton masunod nga presidente. Siyempre. Ang aton makikita yan ang akolop. Ngan, I know nga butlaw na, gutom na, pero ang suporta ada lagi hapon. Sanglit, sabay-sabay! BBM! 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 Kaluya pa man. Maluya lagi hapon. May na pa, waray magpakakaon. May nag-suggest din eh. Sige kuya, karayag ko ikaw magyakan. Ini aside, Waray. waray pa ini kaong-kaon. Oo, waray kaon-kaon, waray gawas-gawas. Alas 5 pa ko no era didi, alas 5 pala. Waray ihi-ihi. Kanina pa. Waray ihi-ihi, dida na hira umihi. Din Digda na sabay na. kaninahan street party. Oo. Naki Dire street maghihapon party. obvious. Oo, very obvious. Okay. Gan, syempre, iba pa naton nga mga partners. Tika nga magkaduro dilain nga mga munisipyo. Han Samar. Di ko na yung Andrew Ialigid. And syempre, shoutout naton no kay nagkikita naton Calbayog District Hospital. Siniya na nga programa naton. Shoutout gyapon sa naton mga nurses nga nagkikita nila sa St. Camilo's Hospital. Nag-message sila. Thank you so much. May pa-shout out, Kuya Ryan. Ang aton mga volunteers nga naton bugos nga members na team action padayon para nila mga efforts to put up this event nga nga adlaw. Ngan syempre di rila ini ansyahan nga
aton Grand Rally for Action Padayon. May Yes. naghihapon na Yes. Calbayog City. May sa So, Calbayog, watch out abangan kamo. niyo, and Grand Rally sa Nationalista Party, Team Action Padayon. Oo. This April na ito. I think Oo, yan ang katapusan April. sa April. Before mag-start ang May Before- kay yes. ano na. Oo. So I hope nga ang mga adto ha first district pwede makakadto para makita nera. And ato of Makato course. kami. Sure. Sige po. Invited. Yes. Kamuliwat pa singade. Ha Grand Rally han aksyon. Padayon ang segundo distrito han Samar. Ganda mo nga salamat for inviting us ha. We're all the way from Calbayog. Yes. Ryan. Pero Damo ano sa kami lahat, na. Team Action Padayon. Sa iyo gihapon, paghatag gihapon sa amon opportunity, maging kaparte sining aton gihapon pagkaurusa para sa naton BBM Sara Grand Rally. Damo nga salamat sa iyo gihapon. Oo. Very historical. Ini nga event yan na ang nakulop. Yes. Although mauran-uran, And waray. syempre, Konsihal Bombi Enriquez. Yes. Hi! Konsihal Councilor. Aji Sumagang sa First District San Calbayog. Damo nga salamat. Si Councilor Rina Tafalia, adig gahapon. Yes, Konsihal Rina Guys, syempre Tafalia. board member, ang aton attorney. Yes. Attorney Attorney Annie Annie Guades, Guades, board gihapon, member present. San Primero Distrito, San Samar. Oo, damo nga salamat. Nga nan iba pa naton nga mga officials from different municipalities sa Samar. Gusto ko kunta kumanta. Makanta ka? Adi na! Ha? Ano mo Adi sa na! host? Ang amon pinakamahusay nga co-host. Host Max! Balitaw, aton gihapon nag-acknowledge ang presensya han Catbalogan City Mayor Honorable Dexter M. Uy. Ang aning gihapon. An aton gihapon hinigugma nga Vice Mayor ko Wilfredo Tecwa Uy. Maupay nga kulop po ngan syempre na aton primerong konsehal sa syudadan Catbalogan Honorable Step Uytan ang aning gihapon. And syempre, diri hingalimtan, no? Kay kanina, waray naton ma-acknowledge, no? Anaton gihapon na tidaraon nga magiging mayor sa Gandara. Mayor Warren Aguilar, tagan gihapon sa makusog Mayor na Warren, palakpakan. welcome. Nga maupay nga kulop. Thank you so much. Sa naton mga taga. And of course, si Vice Mayor Ellie. Yes, adiliwat. Waray ko kakita ang pinakagwapo nga board member ha segundo distrito han Samar. Hain na. Waray Ato pa. ko no haigbaw. Sige na kung kilala niyo hiya. Basta bungot! Bimbot! Ano bimbot? Otro, basta bungot! Bimbot! Ayan, ayon daw lang ni board member Bembot Bermejo. Diliwat yan, BBC la. Punong abalahi board member Bembot Bermejo. I think siguro, para ma-entertain yan na naton kuan, na naton mga bisita, no? Masayaw na lang kita nga upat. Ay? Pwede iton? Ang prepare nga Makanta na lang ako. Ang harampang mag-host la, diri masayaw. Makanta na lang ako, roar. Roar. Oy, Mikey, roar ko, no? Oo, ikaw, kuya, di ba nasin ka makanta ka? Roar. Mag-roar ka. Since waray ko nun ages, si Sir Ryan ang makanta. Hansayang na sayang talaga. Ngan maaram ako, may daka mo na mimingawan. Yan ang akulop. Hino ba? Hino? Hino? Hiviko. Mayor ko no mayor. Mayor. Sino nga mayor? Hino nga mayor? Damon mayor nga di. Mayor. Mayor Dexter. Mayor Kuno. Dexter, uy. Yay, napalakas. Di ba Yorme? Adi, Napalakas. Mayor Dexter, uy. Nakitan ko kanina. Ay, makanta ko no yung mayor. Yes. Bangin ko no may mayor na Special gusto request? mag-intermission. Yorme, special request ka god ang mga kabataan. So, kung hain man ni Yorme yan na, Mayor Dexter, kung pwede ko no kumanta. Pero, syempre, naguhulat na lapo kitahan aton mga senatoriables, di ba, DJ Billy? Yes, of course. Damo pa ang aton ginuhulat tungod kay ang aton pala nakita kanina is ano pala, no? Ibistek pala. So, Yes. may napakita damo nga ginuhulat. And of course, syempre, bangin man la ang iba nila medyo undecided pa nila mga senatoriables, ganyan na maging sigurado na good. Correct. Makakita nila nga pakabatian ira mga plataforma.
Excited ka na ba, DJ Billy? Yes, of course. Kaya ako liwat, diri pa ako sure kung nino akong mga senatorial balls. May na pala pipira, pero kinahanglan naton kilatison. Pero, syempre, aada ito ang atanahan aton unit team. Okay. Sure na. May nakita rin from our team action padayon, no? Amon didi, an ato didi VIP lounge nato, no? Alayon anay pag-clear sandiri mga kandidato or diri anaton mga kuan kay malusad na anaton mga mayors kay maabot na si BBM. So alayon anay pag-clear sini dinhi nga side para anaton mga mayors magpakalingkod na kay maulpot na si BBM. And also syempre alayon anay pag-clear kita, no? Kay para gihapon pag-abot sa naton magiging sunod nga presidente sa Pilipinas, BBM. Anaton liwat backstage, alayon liwat pag-clear kita. Pwede May nakita dito mga ano. Andiri Api. Andiri member and Andiri security. Api ko, no? Ang mga security, And marshals. Alayon anay pag-vacate sa naton stage. Mga assistants. Dali na po. Ngan gihapon, alayon po, anaad, iton hiya nga And halaba. ang inidini nga side, alayon ako anay andiri dinhi api, pwede gumawas para gihapon maklear naton inidini nga side. Salamat, Kuya Ryan. An adi gihapon nga aton side po didi, alayon, ayaw niyo paghuyuti, kay bangin ka mo makuryente. Ngan matumbahan. Yes. Bangin po ito matumbang aton speakers dida. Lusad la po, anaada haigbaw, iton nga halaba, kay may kuryente po ito din, dida, bangin ka makuryente. Same as true, dinhi nga side, alayon po, ayaw paghuyuti. Damo nga Guys, salamat. cooperate kita kay para diri magawas si BBM kundiri anay kita mag-clear kung taanay, no? Wag ki-cooperate kita kay para paggawas sa naton BBM organisado na nga tanan, no? Baby M. O dali, attendance check kita utro, attendance check. Kung ada pa talaga ang supporters tikang hamag kadurudilain nga munisipyo. Okay. Since naguhulat pa man kita ngan mga hulos na kita, nakapag-launch na ba ang lahat? Huwag po kayong mag-alala dahil ang ating launch ngayon ay saya at pag-asa. Sana all. May nagsiring saon kanina didi. Makita la kuno namon si BBM, busog na kami. Panindigan natin yan. Yes. Kami liwat, oray pa kami mag-lunch. Otro. Yan, mag-breakfast. Damay-damay na. Damay-damay na to. Damay-damay na to. Damay-damay na lang. Para mak sa iyo, naihi na kam di dayan na sa Oo. Gimpapasangilan uran. Balitaw, maaram kita nga tanan nga syempre nagsakripisyo gud kita yana nga kulop para mahikit-an ang masunod nga presidentehan Pilipinas. Kay it's sa Marnon, maaram pumili hit leader han aton nasod. Okay, tama? Ay, okay. Maluyan ang energy. Opa. Ha? And iniya na nga atong katitirok, no, pagkaurusa kan BBM. Dako ini nga pagkilala ng pagsuporta sa uni team san bugos nga sa Marnon. Sanglit, anay kita, pag-ingay na, bugos nga Samar, BBM, BBM, Hey! BBM. Eh! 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 Kaupa yan, costume and outfit ni Mother, oh! Yes, wow, kabog! naman! Kung may pa-best in costume tayo ngayon, panalo na si Mother. Ang ganda-ganda. Nakapaghanda Oh! si ate. Asan ang ating photographer? Picture naman daw po. Ready.
Plakado pati muka ni Mother. Plastar. Andam na ba? Ha? Kanina pa? Kanina paliwat kita naguhulat. So, maaro kami in dispensa iyong atanan kay nauran man good. So, diri maupayit panahon, nadidilatar lang ang pag-ulpot, hanaton mga senatoriables. Yes. And syempre, hanaton Presidente Bongbong Marcos. Pero haya na pala, klarado na ang guliatan Samar. Diba? Sanglit, ayaw na po kita pag-ubah ngadto ha mga diri na abuyon ha aton. Diba? Lugod, padayon kita nga pagsuporta, ipakita naton haira nga kita na atula na napadayon la pagsuportahan masunod nga presidentehan Republikan Pilipinas Bongbong Marcos. Kaya damo-damo nga salamat po ha iyo sakripisyo nga ginhatag yana nga adlaw. Nga of course, acknowledge naton gihapon ang suporta nga aton nakukuha tikangan aton mga viewers, mga team bahay nga nakikikusa Yes! naton grand Thank rally you so much. nga pera ka views na naton nakikita. Sanglit na mo nga salamat nga nan iyo mga shares nga support at tumala ka mabalay pero okay la at least kita naton ang suporta. Syempre, Ngan, syempre, diri angay naton hingalimtan ang bugos nga partido nasyonalista. Ang bugos nga team aksyon padayon, buligan ta. Kay mauliwat iniyan magiging kaupod sa naton magiging bagong nga presidente Bongbong Marcos para pagtaman sa bugos nga samarnon. Sanglit, ayaw hingalimte, bugos, aksyon padayon. Bugos, aksyon padayon, bugos sa Nationalista Party. Yes. So baga nagmingaw na naton BBM Sara Youth Movement. Sige daw, sige daw. Buhay pa. Sige daw, kitaon ta daw kung excited na ba ang bugos nga Samar. Ay, Adi na! Adi na, naton naton mayor. gininulat. Yes! Most requested. Unrequested! Han Ciudad and Katbalogan na Ano nabugosan request? Mayor Dexter, uy! Mayor, kantaan ay kuno. Mayor. Wow! Parang kayo lang Lagot. Baa. Maraot pa akong busis. Salamat ngayon, han nga tanan nga BBM Sara Youth Movement. Han iyo pagpauran, han nga tanan nga guul para matrabaho, han nga tanan. Damo nga salamat tayo. Waray mas makusog. Kanta ko no, kanta. Kanta ko no, Mayor. Yala! Wow. Igpapakilala ko ha iyo ta akong presidente, pinaagit pagkanta. Wow. Waray mangunguli ha! Payong daw po. Maraot pa yung payong. takbusis. Okay. Nangungurog ako. Ginkukul ba, Mayor? Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Ang karapat dapat na maupo. Isinisigaw ng bayan. Kay Bongbong Marcos tayo. Bongbong Marcos, ikaw ang presidente ko. Ang karapat dapat na maupo. Isinisigaw ng bayan. Isa pa. Kay Bongbong Marcos tayo. Wow naman. Thank you!
you so much. Thank you so much, Mayor Dexter. Kay ano nagkinuha pa kita kan JC De Vera, adi naman yan ni Mayor. At syempre, we would like to acknowledge the presence of our Governor Michael Tan. Para maghatag utrohan mensahe, ladies and gentlemen, pamatian naton anaton gobernador nga madalagan pagka-congressman na segundo distritohan Samar, Governor Reynolds Michael Tan. Maupay nga kulop haton nga tanan. Maupay nga kulop. May energy pa. Harani na umabot ang aton presidente. Aadto la, nagbabiyahin nati kang haburonggan, nganti ka di na. Malak sila ito kay aeroplano man, ang sasakyan. Okay pa ba kita? Ang mga tuwa covered court, okay pa ba ka mo dida? Waray na may nabaton. Nakilala ba ka mo ito sa nga niyan magkaka-energy ka mo? Pag-abot ni Robin Padilla! Magpakigwapo it mga taga-Samar! Ungod ba? Ano man? Andrew Idaw? Pwede ba ang Robin na lang? Ready na balik kita? Niyan, ang mga ada ha covered court. Nababati ba kita dito ha covered court? Bati kita ha covered court? Niyan, pag tikaharani na nga ni, magtitimbre kami, hanatanan nga ada ha covered court. Gininformaran ako siya na huring didi. Sumakay na daw, Bongbong Marcos, tikang haburong ganti kadi. 15 minutos, maabot na. So niyan, hahangyon naton. Magtitimbre kami didian nga tanan, nga tuha covered court. Nga baga, maupay it panlawas pa. Nga gumawas niyan didi, para ipakita naton ang aton presidente ang puwersahan Samar. Tama ba? Kay nasiring hira, -1 daw. Ano man na naton dapat himon? Plus, ayawan +1, plus 20,000 dapat. Okay ba? Sige niyan ha, pag harani na nga ni, maghahatag kita ang timbre din he, para ang mga ato ha covered court, magbalhin didi. Unwilling, la nga mahulos. Ipapakita nato na naton puwersa kan President Bongbong Marcos, nga it Samar, color, ano man? Ano man? Red and Samar, okay? So sige, pasensya layan na. Babayaan tanay ka mo para tapuoy na naton presidente, okay ba? Sige, ibabalik ko na ang microphone. Alright, damo nga salamat, Governor Michael Tan. Otro, taganta sa makusog nga palakpakan, Governor Michael Tan. Samar, karuyag ba niyo mag-practice pagulpot ni BBM? Diri na? Ta kaya din ay Andrew Ialuyo. Joke!
O, parahan mga nag-i-expect kan Andrew E. Pasensya na po kay waray ngayan kakayahan iya schedule. Yes. So, naaro po kami pasaylo. Pero pwede ka mo kumadto buwas. Hatakloban. Aadto Kung lang karoyag po ni aadto ya takloban buwas. Hoy, may pasample. Hino na lang gusto mag-sample Android dida. Bagong Pilipinas. Hino Ano ang Ryan? Dali na memorize. Ryan. Hino ang nakaka-memorize tan kan Andrew E. Inday Sara. Dali na. Hae, dali. Gusto ba niyo mag-practice? Dali na. Ipakita ni mo talento. Dali bangin man lang ma-discover. Dali na. Bagong Pilipinas. Ayaw pag ako do, hibog. Itatawag ka mo ni board. Dali, dali. Dali, kuya. Kuya, ate. Hino ang rapper nga di. Ano yun? Nadismayo na. Nadismayo. Umunlok kaya umunlok. Hain na. Kaya nung nangunguros ka mo. Maaram ka mo ang bago. Ay, ade. Dali. Anong ngaran? Bonsai? Hansel. Dali na. Ikaw lang muna ang Andrew Inang Samar. Bilis. Dali. Oh, may backup music. Ayan, ready. Oh, Yeah, mo, Let's go! Katulugan ba yung ng ingay? Katulugan ba yung ng ingay? Eh! Katulugan ba yung ng ingay? Eh! Katulugan ba yung ng ingay? Mula. Anay ko no, anay. Sige, padayon. Go. Padayon. Bagong Pilipinas! Bagong mukha! May prinsipyo, may isang Salita! Kaibigan ko, siya si Bumbo! Bibi! Bagong Pilipinas, bagong mukha! May prinsipyo, may isang salita! Kaibigan ko, siya si Inday Sara! Yeah! Utrugad. Nag-i-enjoy na kami. Thank you so much! Isa pa! One more time! One more time. Hansel, usap ako no, Hansel. Isa pa. Bagong Pilipinas, bagong mukha! At kaibigan nyo, siya si Bongbong! Bibi! Bagong Pilipinas, bagong mukha! May prinsipyo, may isang salita! Kaibigan ko! Kaibigan nyo, sa si Inday Sara! Inday Sara! Bongbong Marcos! Yeah! Kapalungan! Arigasa kita! Nakadalangayan na namon Andrew E. Ba't yung pa hanapin si Andrew E? Kung adi Hansel. Bakit? Oh, may na pa! May na pa nida? Hay na! Hino daw? Grabe ang pagmamahal ng Samar kay BBM and Inday Sara. Usa pa? Roar daw, roar! Bangin waray na energy niyan. Mayda? Roar ko no, Mikey. Kanta ako ng roar. Uy, birok maram. I used to bite my tongue and hold my breath. Charis! Chorus na lang. I've got the eye of the tiger, the fighter, dancing through the fire, 'cause I am a champion, and you're gonna hear me roar louder, louder than a lion, 'cause I am a champion, you're gonna hear me roar, roar.
Bakit? Gagaling nyo? Usa pa! Totoo ang tao dito! Walang Photoshop! Totoo ang tao dito! Walang Photoshop! Hey! Totoo ang tao dito! Walang Photoshop! Totoo ang tao dito! Walang Photoshop! Hey! Hindi kami Waray man nakikiaway, kalma. Kalma lang kita. Puso nyo, puso nyo. Otro BBM supporters, ayaw na kita pag-uba para ngadtohan mga diri na abuyon nga aton. Yes. An aton dapat himuon is sumuporta la. Ngan padayon nga suportahan an aton presidente nga Ano good, BBM Bongbong Marcos. Parehas lang nga yan. Nga nan aton Vice Presidente Ano ka mga channel? Kamustahon anay naton anaad to ha covered court? Okay pa ba na ato ha aton covered court? Nabati ako ira, oo ko no, okay pa. Anaada haluyo! Okay pa ba ka mo? Woo! Grabe ang suporta! Honey, unit team and team! Aksyon pa dayon! Grabe, may nagwi-wave fan ba do? Kuya, suko ka na ba? Busag pa nito! Hain ang gera! Ukraine versus Kuan. Charot. Isang bagsak naman sa ating drummers dyan! 1, 2, 3, go! Bagong Pilipinas! Hey! May prinsipyo, may isa! Hey! Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Kaibigan ko! Siya si Inday Sara! Hey! Bagong Pilipinas! Hey! May prinsipyo, may isa! Hey! Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Siya si Bongbong! BBM! Ang galing! Woo! Grabe, mabilib na aton! BBM, practice pala to guys ha. Dapat niyan mas sa taas sa naton level. Hand energy. Rain or shine for today's video! Bigyan naman natin ng isang malakas na palakpakan ang ating mga sarili! Grabe, nabilip na good kami ha iyong atanan guys. Grabe, maraming salamat sa inyong suporta at pagmamahal. Ungod po ang akon hingal. Ginhingal ako. Grabe! Naungod-ungod na ini. Ano pa? Okay ano pa pa? ka mo? Ano pa yung request? Tubig. Bombero! Tubig ko no! Bombero! Inuuhaw na talaga. Baka naman po may patubig tayo dyan. Inauuhaw na po ang ating audience dito sa harapan. Kay Roman. Oo. Pahuway yan ay, pahuway. Rest. Rest, ano yan natin mga BBM Tubig! supporters. Hangad, anay, hangad. Tas nga. Ayan na, tubig. Yung painuman oran. Joke la, guys, ha. Sige la, makakainom kita niyan ng tubig. Grabe gud ini nga sakripisyo naton para aton minahal nga masunod nga presidente han Pilipinas. Damo-damo nga salamat po ha iyo nga tanan. Ginpinabuto na niyo ang iyong mga lobo. Adto na! Umagi na! Hala! Excited na ba kayo? Ay! Bago Pilipinas! Hey! May prinsipyo,
Hype na, hype na, hype! Ay, ibabalas na ako. Umaaraw, umuulan! Sa summer! Umaaraw, umuulan. Eh! Ano pa? Ang buhay ay sadyang ganyan. Sige, bulag lagi hap ito. Hashtag walang forever. Aray, babalas na ako. Otro. Ano po? Payong. Hoy, para fair daw, igubusan iyo mga payong! Dali na, iubos na ang mga payong! Bagong Pilipinas! Eh! May prinsipyo, may isang salita! Salita! Eh! Kaibigan ko! Kaibigan nyo! Siya si Bo! Ka muna, dali na. Payong mananap Payong na daw po, babatian. payong. Payong ko na derira nakita akon. Anay. Dali, no magrarap di na, dali. Freestyle. Pakade, di kami na-adlock. Dali kuya, naka-red stripes. Dali. About kang BBM nga rap ha. May isang amoy na din tayo guys. Amon ka hinigugma, anak ni Waray, Bongbong Romualdez Marcos. Yeah. At pa, ano ito nakasurat nila green? Dinia Samar, Waray Iba, BBM Sara. Anong sunod? BBM Sara Gudla. Wow. Hay ng mga banners kanina, dali babasahon ta. Check. Samar Sara Marcos. Ay, ayun ang haba. Tubig ko no. Yung bubong. Yung bubog art Ano? ko kay BBM ay nagpapakita na pilit man nilang basagin sa pamamagitan ng paninira at fake news. Andito naman kami na naniniwala at ano ito be? Bubuuhin ka para sa bansa. Wow! Maraming salamat! O, ado pa. Ano man ito? Anay. From ano ito, be? From tambay to riches. Ayaw ka lalain, dere ako ito. Bahala ka dyan. May jojowaing nala. Ayaw nala ito nga word. May jojowaing pinksters. Grabe ka. Ikaw ito nagkapot. Bahala ka dyan. Ay, ayun ang ganda. Grabe, bonggad to. Ay, ang ganda niyan. Mamaya po. Sige. Ay, ang ganda. Picture, iangat nyo po. Iangat nyo dito. Niyan, igpasa-pasa tikadi para maiabot kan para BBM. maiabot kan BBM. Ayun. Hain pa. Ipakita ito na iyo mga kuan. Regalo. Hain na kuya. Virgins for BBM Sara! Di kayo na. Wait lang, ano pa? Buong Katbalogan! Mahal ka! Solid BBM Sara! Papicture naman, Mr. President. Ayan, mamaya try natin ha. Kung makalapit tayo. Ate, ano po? Ano
Ano yan? Burger Kasakin X! On board. Burger. Mga Kung board. binato ka ng tinapay, batuhin mo ng... Yun. 1, 2, 3, and Bagong Pilipinas! Di talaga ka magugulan, ano? Hey! 2 joints! Yeah! Yeah! Eh! Nang may labang ko sa iyo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay. Nagaraw. Ano pa namon ihimuon para Sige. iyo? Tubig. Tubig Okay, daw po. tubig. Baka naman daw. Tubig po. Kahit magpasa-pasaan na lang sila. Share. Bombero. Kay Roman. Sige la. Kay niyang pagkita niyo kan BBM. Mawawaraan iyo gutom. Nganan iyo uhaw. Ano daw? Wala na ka mo boses? May na pangani ako. Guys, andiri na nailob. Alayon na ha. Andiri na nailob. Kung may ada di dahabot nga bang andiri na nailob. May medic alayon. po kita. May medic kita. Heads up laka mo. Heads up. Your safety is our priority Yes. sa Marnon. Your safety is our priority. Grabe ang na magpiraw. Otro, shout out sa BBM Yes. Sara Youth Movement Samar. Damo nga salamat. volunteer bisan dere an koan ano aton volunteer san koan BBM Sara. Basta tanan nga bubulig. Damoan nga salamat ha iyo nga tanan. Okay pa? Eh. Maram ako Hey. medyo nasugad na naton energy reserve na ito naton para niyan ha mga maulpot nga senatoriables nga na BBM. Umagi na guys, kalma na lang kita. Ano? Ano ito? Anong Payong. kaguluhan dyan? Payong daw. O, tagpiran payong din na tagpira. Payong daw po, ibaba nyo daw po ang mga payong nyo. Bangin kasi liwatan, iba nga mga nakapayong, diri talaga era pwede pangin din mauranan. pwede mauranan guys. Kalma gadla. Mga pandak daw para kay BBM at Sara. Ay! Anon uli? Ay, waray. Isang bagsak muna sa ating mga drummers. Parinig naman kami ng musika nyo dyan. Okay, ano na yung araw na to? Cat Balogan Drive. Thrive. Alright, pamatian natin. Isang bagsak. Tikang ha. Cat Balogan Drive. Go. Kaya today? Marcos Duterte! Marcos Duterte! Marcos Duterte!
Wow! Sinulog! Siya'y kukusog! Pitsin niya! Bawal po mahulo sa natin, mga mayor. Sorry, guys. Aton mga mayor, di bawal nila mahulos. Hey! Oh, may minorities pa nga yan, dini. Hoy, panganika mo, dini. Dini. Sayaw, dini. Hey! Bongbong Duterte! Bongbong Duterte! Bongbong Duterte! Hey! Hoy, naman, napabilib. Namingaw ka mo? Palakpakan naman natin ang Catbalogan Tribe. Thank you so much. Namingaw siguro ni Ira. Hansinulog. Dali, kuya! Ano na? Dali na! Kaya pa? Oh, change ko naman. Oo. Kaya pa naton? Kaya pa? Alright. Well, by the way, acknowledge natin ngayon, we are also live, Star Radio Catbalogan. Alright. And natin mga Facebook pages, damo nga salamat na nagla-live na nagsishare. Shout out at mga nagpapa-shout out, mga nagpapaalayon, pasensya. Di rin natin mapagbibigyan kay wala kita mga security. Alright. Ano na, DJ Max? Live gihapon kita ha DYMS Aksyon Radyo nga MSFM 105.3. MSFM. Ayun. Aton mga kaupod, media. Damo nga salamat. Ngan syempre. And syempre, utrohon naton pagpasalamat ang mga presensya sa naton mga mayor and sa naton mga municipalities din sa 1st District and 2nd District sa Bugos nga probinsya sa Samar nga nakiusa sini nga aton yan na katitirok. Syempre, unahon tanala antigang sa 1º Distrito sa Samar, Mayor Bona Candido Jr. of Almagro. Kaupod syempre ang aton Vice Mayor Talun Ruti. And of course, tikang gihapon sa aton Calbayog City ang aton team Monrex. Yung papangunahan na aton Mayor Monmon Uy. Ngan kaupod na aton Love Wins in Calbayog, Rex Daguman. And syempre, di rin natin hingalimtan ang ira gihapon presensya sa ira Bugos nga linyada sa Partido Nasyonalista San Calbayog, tikang sa 1º Distrito and 2nd Distrito San Calbayog. Damo nga salamat sa pagkadi. And of course, ang aton team tikang Gandara, ang aton Mayor Warren Aguilar, ng Vice Mayor Ellie Delector. Damo nga salamat. Kaupod gihapon ang ira mga kaupod na konseho. Aton mga konsehal. And aton gihapon, Mayor San Bungto, San Matuginaw, Bowler Aran. And kaupod na aton gihapon Vice Mayor Belonio Epe. And kaupod na niya Bugos nga
konsihal Sambugos nga bungto San Matuginaw. Damo ka salamat. Sugod ba, of course, aton gihapon in-acknowledge sa naton mga kaupod sa bungto sa pagsanghan. Of course, gipapangunahan na naton Mayor Sed Hendrik Stan, ngan Vice Mayor Jim Canyones, kaupod ang iya mga konsehales. Damo nga salamat. And na naton gihapon na Mayor Sambungto San Jorge, Mayor Digia Leo, kaupod ang iya Vice Mayor Bisnar J. and Bugos nga konseho San Bungto San Jorge. Ngan, syempre, damo ka salamat gihapon our contingents coming from Santa Margarita, Samar. Of course, anaton Mayor Felix Panganoron and Vice Mayor Ernie De Los Santos. And nakita ko kanina, anaton Vice Mayor ngan Mayor Sambungto sa naton mga island towns, anaton Mayor San Santo Niño, Asilo Apolonio Marinel. Damo nga salamat. Yan and also anaton gihapon Vice Mayor Conejos Lelia, kaupod anaton Bugos nga Konseho San Santo Niño. Damo nga salamat. Ngan, syempre, damo gihapon nga salamat para naton mga tikang pa sa Tagapulan Samar, an aton Mayor Vicente Limpiado Jr. ngan Vice Mayor Erna Gokong, ngan upod man gihapon ang iya mga councilors. Ayong hapon, kanyong tanan. Ngan also, ngan syempre na mo kasalamat gihapon para ng munisipyohan Tarangnan, ang aton Mayor Danny Tan, kaupod ang aton Vice Mayor June Colminas, kaupod ang iya mga councilors. Ngan Damo, syempre, salamat. diri angay nato ni ngalimtan pagpasalamat ang Bugos nga linyada san aksyon padayon. Syempre, gipapangunahan sa naton duha nga matindog sa primero ngan segundo distrito sa Samar, ang aton First District Congressman Jimboy Tan. Ayaw rin makapag-prepare. Otro minus. Syempre, diri angay nato ni ngalimtan ang aton masunod nga congressman sa primero distrito, Congressman Jimboy Tan. And syempre, para maging usa ang Bugos nga Samar, ang aton Congressman sa segundo distrito, Congressman Michael Tan. And syempre, diri angay nato ni ngalimtan ang magiging iroy sa probinsya sa Samar, Governor Sharian Tan. Damo nga salamat, Ryan and Billy. Yan na naman, ngadto kita otro, aton senatorial balls. Samar, ang aton sunod nga ipapakilala nga senador. Siya po ay kasalukuyang congresswoman ng Antique at isang House Deputy Speaker. Ang tanging Pilipinang nag-top-notcher sa 2 senatorial elections. Tagapagtanggol ng karapatan ng kababaihan at higit sa lahat, isang alagad ng pangangalaga ng kalikasan. Gumawa ng batas para sa libreng college education at para sa maliit na negosyo. Number 40, sa balota, Senator Loren Ligarda. Narito po ang kanyang audio-visual presentation. Taong paglilingkod para sa kapakanan ng bawat Pilipino, nakapagpasa po tayo ng mahigit 100 mahalagang batas at nagsulong ng mga programa para sa edukasyon, kalusugan. Ito po si Loren Legarda. Sa loob ng 20 taong paglilingkod para sa kapakanan ng bawat Pilipino,
nakapagpasa po tayo ng mahigit 100 mahalagang batas at nagsulong ng mga programa para sa edukasyon, kalusugan, agrikultura, kabuhayan, kultura, kalikasan, pati na rin klima. Kasama na po dito yung universal access to quality tertiary education na nagbibigay ng pagkakataon sa ating mga kabataan na makapag-aral ng libre. Nag-akda po tayo ng Magna Carta for Persons with Disability at yung amended version para sa mandatory PhilHealth coverage sa ating mga PWDs. Atin pong iniakda at natulungang pondohan ang Universal Healthcare Act. Atin din pong patuloy na sinulong ang sapat na pondo para sa DOH Medical Assistance for Indigents, MAIP, nang sa gayon mas maraming Pilipino ang makabenepisyo ng medical assistance. At yung free irrigation service to small farmers, atin pong napasa bilang pag-alay sa ating mga magsasaka. At bago pa man mapasa itong batas na ito bilang chairman po ng Senate Committee on Finance noon, ay nakapaglaan po tayo ng subsidiya para sa irigasyon service fee ng ating mga magsasaka. Ginawan din po natin ng paraan na mapondohan ang batas na nagtataas ng base pay ng Again, number 40, Habalota, Senator Lauren Ligarda. Hello. Sumay humuring haakon nga tamsi. Piulpot na kuno. An astig nga senador han Unitim. Hinuman. Harry Roque. Hino? Melchor. So far, may ada pala kitaging pakilala nga duha nga senador, ano? Duha pala, Senator Lauren Ligarda and Senator Herbert Bautista. So, damo pa ini nga mga senador. Pero Adi, nagre-ready na haluyo. And syempre, lumapag pala yan na naton gihapon, lula na naton gihapon, mga senatoriables. Tikang sa linyada sa naton gihapon Unitim. And naton gihapon i-acknowledge sa naton mga board members sa primero ngan segundo distrito sa Kalbaasan, probinsya sa Samar. Unahon naton ang naton First District Board Member, Ani Guades. And syempre, sundan gihapon naton sa naton gihapon na usa pa nga board member sa Primero Distrito sa Samar, Board Member Alan Jumangay.
And atong pausa pa nga board member din sa Primero Distrito, Dr. Lydia De Los Reyes. Anaton usa pa nga board member sa Primero Distrito sa Samar, board member Milay Olahe. And anaton gihapon pinakagwapo nga board member sa Primero Distrito, basta si Edward Clemens. Siyempre, ayaw natin kalimtan ang natin mga board members. Sino nan aada? Sige akong lingi di haloyo. Kay bangin nagina ka na ko ada na ngayon na aton bisita. No? Horay pa? Horay pa? Okay, so utrohon ko ang aton board member sa Segundo Distrito Samar. Board member number 2, Habalota, Bembot, Bermejo. Wow! Basta Bembot! Board member, Elpa Estorninos de Jesus. Hain ka na, board. Board member, Fe Arcales. Board member, Bebot Nacario. And board member, Ningning Sabinicio. At syempre, ang aton Vice Governor Arnold Tan. Ang pinakagwapo. Syempre, ang aton mahusay nga Governor Shari Antan. Sino po ang naadaluyo? Nanggugugli at naman kamo. Sino po ang nandyan? I think kumulpot na naton mga senatoriables, Of iba, course. no? Yes Ang po. mga bisita. Of course, we would like to acknowledge the presence. And tagan tagyapon sa makusog nga palakpakan, Congressman Jimboy Tan. Of course, here with us also is the Vice Mayor of Catbalogan City, Vice Mayor Tek Waoy. And syempre, tagan tagyapon sa makusog nga palakpakan, ang magiging sunod nga Mayor sa Santa Margarita, Samar, Felix Panganuron. At syempre, ang aton usa nga magiging senador, Senator Herbert Bistik Bautista. Otrohon namon ang dako nga pasalamat sa bugos nga BBM Sara Uni Team, ang pagpasalamat sa bugos nga samarnon sa iyo pagsakripisyo yan ang adlaw. Maram ako, gutom na kamo, ngan syempre harayo pa ang iyo gintikangan sanglit damugod anamong pasalamat sa iyo nga tanan. Sanglit taganta sa makusog nga palakpakan anaton mga kalugaringon. Of course, we would also like to acknowledge the presence of the Mayor of Santa Rita, Mayor Joe Venchu. Kitaon ta daw kung ani pa ba ang mga taga-Kalbayog? Ani pa ba ang mga taga-Kalbayog? Sumigaw at mag-ingay!
Okay na po ba? Nagkakagulo na po sa likod. Siyempre, aligyan mo ng pinakamahusay namon nga konsihal sa Kalbayog, Josie Tan. Amon ina-announce no, alayon anay pag-cleared kita sa aton podium kay para mag-giveaway kita sa aton mga bisita. And also, syempre, pagulpot sa naton gihapon, magiging sunod nga presidente sa Pilipinas, Bongbong Marcos. Alayon kita, andiri, siring pa. Hello, hello, mic test, 1, 2. Hello, sound. Akong ba, diri akong. Ang susunod natin ay cute na cute. Siya ay naging 2-term senator na at naging mayor din. Malawak ang karanasan sa serbisyo publiko at kinilala rin bilang one of the most productive and prolific lawmakers dahil sa mga na-file niyang mahigit 600 bills and resolutions. Ang tunay na anak ng masa, #Jinggoy Curie. Number 27, Senator Jinggoy Estrada. Jinggoy Estrada tayo. Jinggoy Estrada tayo. Jinggoy Estrada tayo. Maraming salamat. Magandang hapon po sa inyo lahat. Una-una, nais ko pong magbigay pugay kay Governor Michael Tan, Congresswoman Sherry Ann Tan, Congressman Jimboy Tan, Vice Governor Arnold Tan, mga board members, mayors, vice mayors, konsyal, at sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo mainit na pagtanggap po sa amin dito. Kahit umuulan, kahit bumabagyo, hindi pa rin kayo umaalis. Kaya masyadong naiinggit na yung kabilang kampo. Sabi nung kabilang kampo, lahat daw na pupunta rito, lahat daw yan ay binabayaran. Pesteng yawa. Mga kaibigan, palagay ko dito sa Samar, hindi lang sa Katbalogan, kundi sa buong lalawigan ng Samar, number 1 na si Bongbong Marcos at si Inday Sara Duterte. At sasamantalahin ko na rin itong pagkakataon na ito. Sasamantalahin ko na rin itong pagkakataon ito upang pasalamatan kayong lahat sapagkat nung ako po'y tumakbo noong 2010, number 1 po ko rito sa lalawigan ng Samar. Kaya lang, noong nakaraang eleksyon, mukhang na-disgrasya na ako rito. Number 30 na lang ako rito. Yawa. Tanggalin nyo lang ulit yung 3 doon sa 13. Sana maulit muli.
Magpapaulan kayo? Magpapaulan na rin tayo. Hindi naman kamamatay natin yan. So mga kaibigan, ang inyong lingkod po ay naging senador ninyo sa loob na 12 taon mula 2004 hanggang 2016. At sa loob na 12 taon na yan, tayo po ay nakapagbalangkas sa mga panukalang batas na humigit kumulang na 600. Kaya tayo binagsagan isa sa mga pinakamasipag na senador, sumunod kay sa yumaong Senador Miriam Defensor Santiago. Kaya naman po, lahat ng aking mga panukalang batas ay pinakikinabangan ng masang Pilipino. Kundi po dahil, malaki pong utang na loob namin sa inyo, mga masang Pilipino, kundi po dahil sa inyo, wala pong Jingo Estrada na humaharap sa inyo ngayon. Kumain na ba kayo? Mamaya pakakainin kayo ni Senator Gibo Chodoro, ha? So mga kababayan, asahan po ninyo, pag tayo po ay nakabalik sa Senado, unang-una natin gagawin ay makapagbigay po ng trabaho sa ating mga kababayan na nawala ng trabaho dulot nitong pandemyang ito. Pangalawa, alam ko dito sa Samar, malit lang ang sahod ng isang ordinaryong empleyado. 300 lang yata. Noong isang araw, nabasa ko sa pahayagan, hindi po pinayagan ng Regional Wage Board na itaas ang sweldo ng ating ordinaryong manggagawa. Kaya naman po, pag tayo po ay swertehin, sisiguraduhin ko, titiyakin ko na itataas po natin ang sahod ng bawat manggagawang Pilipino. Sapagkat hindi po ako papayag na hindi po kayo makakakain ng 3 beses sa isang araw. Mga kababayan, marami pa ho magsasalita. Alam niyo naman ang adhikain ni Bongbong Marcos at ni Inday Sara Duterte ay ang pagkakaisa. Kaya kapag manalo ang tambalang BBM at Sara, wala na yung kulay red, wala na kulay green, wala na kulay orange, wala na kulay blue. Ano pa? Wala na kulay pink. At higit sa lahat, wala nang kulay dilaw. At lahat sa mga kulay na aking binanggit, kapag manalo po si BBM at si Sara, lahat po yan ay magsasama-sama, magkakaisa tungo sa isang maunlad na bansa. Alam niyo naman, uso na naman ang chismis ngayon, siraan na siraan. Nabuhay na naman sila Marites. Ha? Kung ano-ano sinasabi. Masyadong niyuyurak ang pagkatao ni Bongbong Marcos. Wala magawa. Kung ano-ano sinasabi, pilit na hinihila, pababa ng pababa. Ngunit sa aking palagay, habang hinihila ng pababa si Bongbong Marcos, unti-unti naman inaangat ng sambayanang Pilipino. Kaya naman po, konting tulog na lang yan. Wala na lang isang buwan, meron na tayong bagong presidente at bagong vice-presidente. Kaya naman po, pag iboboto nyo po si Bongbong Marcos at si Inday Sara Duterte, baka naman, huwag nyo naman po kalimutan. Ako yung nagmamakawa na sa inyo. Alam nyo, malaki po ang pagkakamali ko. Dapat matagal na ako may standby dito. Ang gaganda ng mga babae rito. Sayang. Yeah. Alam mo, may nagsabi sa pagbaba ko ng kotse. Sabi nung isang babae, "Oy, nandiyan na si Erap, Sabi ng isang babae, "Hindi si Erap yan. Pangit-pangit niyan." Sabi ko naman doon sa babae, "Alam mo, pangit man akong tingnan. Masarap naman ako kung titikman." Gusto mo? So mga kaibigan, hindi ko na po kahaba na sasabihin at marami po hong kandidato
na nais pa ho magsalita at parating na rin ang ating magiging Pangulo. Ang susunod na aking pakikilala ay ang kasama ko po sa industriya ng pelikulang Pilipino. Halos sabay na ho kami pumasok sa pelikula. Napakalaki po ang kanyang puso sa mga mahihirap natin mga kababayan. Ang tinaguriang bad boy of Philippine movies. Ang aking kaibigan, walang iba, kaibigan ko, kaibigan nyo, kaibigan natin lahat, Robin Padilla. Pinoy para sa Pinoy. Kasangga na sa kaularan. Robin Padilla siya ang action man. Pinoy para sa Pinoy. Stop sa malakas na kapuluran. Iboto sa Senado para sa kapayapaan. Sabihin na kultura, tradisyon ng bawat tribo. Maging Musliman o kababayang katutubo. Sa bundukan man o karagatan ay taawinin. Makamit lamang ang kapayapaan, pinakaasam-asam natin. Robin Padilla, ating maaasahan. Kasama natin sa pagulat ng inabayan. Pinoy para sa Pinoy. Kasama natin sa kaularan. Robin Padilla, siya ang action man. Pinoy para Magandang hapon po sa inyong lahat. Robin Padilla, iba. Ako po ay naliligayahan sapagkat kayo po ay nagpapaulan para sa amin. Hindi po namin ito makakalimutan sa habang buhay ko. Gusto ko muna pong pasalamatan ang aking Kuya Manong Jinggoy Estrada. Kuya Manong Jinggoy, hindi po ako makakarating dito kung hindi niya ako sinakay sa eroplano. Maraming salamat po. Alam nyo mga tol, kaka-baby ama nyo, dami kong baby tuloy. Ako'y, ang aking puso ay natutunaw sa pinapakita nyo po nyong suporta. Gusto niyo po ba akong kumanta sa inyo? Pare ko, meron ba tayong ano? Ano yan, tol? Wonderful? Aga pa! She's wondering what clothes to wear. Boss, pahakbang. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do I look alright? And I say, yeah. You look wonderful tonight. We go to a party, tall, and everyone turns to see this beautiful lady. Okay ba kayo dyan? Walking along with me. And then she asked me, do I feel alright? Burger! And I say, I feel burger tonight. Burger mo yan! Feel wonderful because I've seen the love light in your eyes and the wonder of it all is
Since you just don't realize how much I love you. Mga tol! Burger! It's time to go home now. Hello, sweetheart. I've got an aching head, so I give her the car key. She helps me to bed, and then I tell her, as I turn out the light, I say, my darling, you look wonderful tonight. Oh, my darling, you look wonderful tonight. Sweetheart, love you. Halika na, sumama ka na sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga mahal kong kababayan. Ako po si Robin Padilla. Nag-a-apply po ako sa inyo na inyong maging senador, inyong maging tagapagtanggol sa Senado, na makakasama po ang ating mga senador ng unity team. Kami po nasa ilalim ni Bongbong Marcos at ni Inday Sara Duterte. Ako po'y nakikiusap sa inyo, mga mahal kong kababayan. Magmula po noong 1995, wala na pong Muslim na senador. Kaya po ako'y kumakatok sa inyo mga puso, mga mahal kong taga-Samar, na muli po kayong magluklok ng isang Muslim na senador sa katauhan po ni Robin Padilla. Ang utol mo sa Senado, number 49. Maraming salamat po. Ang pinakabagong dagdag sa ating kilusan, ang utol natin na siyang magsusulong ng karapatan ng ating mga kasamang Muslim. Number 49 sa balota, taga natin makusog na palakpakan, Robin Padilla! Sa Senado, sig na sig ka dito. Ultimatum action, walang halong drama. Sa likod man o harap ng mga kamera. Oh, kalma! Kalma tayo! Ang susunod nating pambato sa Senado, siya po ang naging pinakabatang Secretary of National Defense ng ating bansa sa edad na 43 years old. Isang respetadong abogado at dating 3-term congressman sa unang distrito ng Tarlac. Pagdating sa galing at talino, number 57, Gilbert Gibo Chudaro! Panahon na gumising, hawak mo ang susi sa mundo. Sumama para sa lahat ng biyahe. Maupay nga hapon, hayo nga tanan. Gusto nyo ba? Kantahan nyo naman ako. Hindi ako marunong kumanta eh. At saka pakakainin natin lahat mamaya. Basta bigyan nyo ko ng tamalos. Pinakamabait na tao nasa Samar, pati pinakamasarap na tamalos sa buong Pilipinas. The best talaga po kayong lahat at napakaraming salamat kahit nag-uulan. Nandiyan po kayo na naghihintay po sa amin. Nagpapasalamat tayo. Pareho ba sa Bisaya, sa Waray?
higugma ko kamo nga tanan. Higugma ko kamo nga tanan. And nagpapasalamat po tayo sa incoming, of course, yung current Governor Michael Tan. Gob, thank you. Incoming Governor Ann Tan. Vice Governor Arnold Tan. At sa inyo pong lahat na opisyales ng Samar na nandito ngayon, kayo pong lahat, salamat, hinihintay nyo po kami. Talagang mga guwapa, tanan nga mga tigaya, Samar talaga. Pero, alam nyo, kasama ko rin ang guwapa sa buhay ko. Nandyan yung asawa ko, si Nikki ngayon, kasama, katabi ni Robin. Huwag mo ko ipalit dyan. Huwag mo ko ipalit dyan. Please lang ha. Pero ganyan po kami magsamahan sa unit team. Katulad po na sama-sama kayo. At dyan si Kuya Jinggoy, si Bistek kanina, nandyan si Robin. Nandyan din po tayong lahat. Mamaya makikita nyo din po yung iba. Pero ang importante po, BBM Sara Unit Team. Tinan mo, oh. Amon ka hinigugma anak ni Waray. Pero, nandito kayo ngayon, basang-basa ng ulan, para marinig na tayo sa buong Pilipinas. Binayaran ba tayo para pumunta dito? Meron bang waray na pwedeng bayaran? Sabihin nyo, waray. Paano namin kayo babayaran? Babayaran namin kayo sa serbisyo, sa trabaho, sa kuryente, sa infrastruktura. Para sa ganon, umunlad lalo ang buong Samar. Lalo na ang Western Samar. Kasi napakayaman. Third largest island sa Pilipinas ang Samar. Para sa ganon, dito tayo mag-develop. Hindi na pupunta sa Manila. Hindi pa pupunta sa kung saan-saan o sa Cebu. Samar for Samareños! Mabuhay ang Waray! Mabuhay ang Region 8! Unsay anong number ko sa balota? Iboboto nyo ako ha. Para sa ganon, may tamalos tayong lahat sa Senado. Ngayon, alam nyo po, may pakiusap ako. May nagsabi na kilala daw nila ako. Pero hindi nila alam na tumatakbo ako na senador. Kaya pwede i-marites ninyo sa mga kaibigan nyo na tumatakbo. Sige po, number 57 ha. Kung pwede lang, kayo na ang mga kampanyador ko sa Region 8 at sa buong Pilipinas kasi marami po kayong kamag-anak kung saan-saan, kahit nasa abroad, kasi masipag ang mga waray. Kaya po, asa na po ako sa inyo. Adopted son na sana ako ng mga waray. Lalong-lalo na pagka naging sigurado na naman, naghintay na lang tayo ng oras. First time in history na ang presidente ng Pilipinas may dugong waray. Si BBM! At ang vice-presidente niya, Bisaya, Gyapon! Inday Sara!
Ako, Ilocano, pero kasing-kasing waray. Mabuhay ang mga waray! Mabuhay BBF Sara Unit Team! Siyempre, mabuhay din si Gibo. Madamo, gid nga salamat sa inyong nga tanan. I love you. Hinigugma ko kamo. Ngan. Hayo tanan. Number 57, Hapalota, Gilbert Gibo Chudoro. Dire na ako. Alright, so before kita kumadton aton sunod nga magyayakan. Excuse me po. Ayan, so we are requesting ang mga tao nga adi po aton stage. Nga kung pwede po, hawanan anay naton ang aton stage, ano? Kay masyado na po kita crowded ha stage. Opo, request namon. Sorry po, pati aton mga mayors nga adi ha stage, kaya adi daw po ang iyo space sa ubos. So, naton mga mayors poliwat, igaalayon namon nga kung pwede mag-iba na anay kita tawo no stage. Dere kuno kita mapadayon. Pag dere mahawanan ang aton stage. Sige na po, dali na po. Opo. Utrohon po namon. Ayan, again, requesting an aton adiha stage ano, except an aton mga candidates nga bisan tag-usa na lang ang assistant. Ano, sir? Oo nga, kung pwede lumusad laanay po. Please po, please. Ayan. Oo. Tapos na naada na lingkuran na naton mga mayors. Kung pwede po, ighatag naton ang chair sa ira. Para makapwesto hira. Nga na aton audience diriha atubangan. May ada na kita bantay didi. Nagpapasaway lagi hapon ang iba. Okay, so alayon guys, alayon. Damo nga salamat. Okay! Okay na? Okay na! Ready na mamatin, masunod nga magyayakan! Ayan, okay. Sir Ryan, go ahead. Ay, Sir Billy. Alright, panalong-panalo tayo sa susunod nating senatorial bowl. Para sa kanya, mahalagang makagawa pa ng mas maraming batas para sa ating mga estudyante at mga guro. Kaya na lamang ng kanyang naipasang RA 10931 o ang Universal Access to Quality Tertiary Education Law. Dating congressman at hindi na rin bago sa Senado. Win tayong lahat kay number 30, Senator Win Gatchalian! Naupay na kulop nga sa tanan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Alam niyo po, hindi ako mapaniwala na kahit ganitong panahon, nandito ho kayo, kasama ho namin. Alam niyo, nung papunta ho kami dito, napakadalim po ng panahon. Umuulan. Sabi ho ng piloto, Senator, tuloy ba yung rally? Sabi ko, malamang tuloy. Pero pagpunta ko ho dito, nagulat po ako, napakadami ng tao. Dito po sa Samar, sa Western Samar, sa Catbalogan. Parang hindi kayo tinatablan ng ulan. At kahit anong panahon, nandito kayo para ipakita ang suporta sa Unity Team.
Maraming salamat po. Doon po sa mga nasa likod, magandang hapon sa inyo. Alam niyo mga kasama, believe na po ako sa mga taga-Western Samar, sa mga taga-Catbalogan dahil kahit na umuulan, kahit na tag-init, nandito kayo para ipakita ang inyong pagmamahal sa ating mga kandidato sa Uniteam. Maraming salamat po sa inyong lahat. Alam niyo mga kasama, ako ay natutuwa at nakabisita muli dito sa inyong lugar sa Catbalogan. Dahil nung ako po ay nangangampanya noong 2016, binisita ko po ang ating gobernadora, si Governor Sri Ann. At binisita ko ang kanyang mga kapatid sa ating, dito po sa ating lalawigan, si Congressman Arnold, si Vice Governor Arnold, Congressman Michael. At nung bumisita po ako dito, naramdaman ko yung mainit na pagsalubong niyo po. At dahil po sa inyo, noong 2016, tayo po ay nanalo bilang senador ng ating republika. Maraming salamat sa inyong suporta. Kahit na tayo po ay baguhan sa larangan ng politika pangnasyonal, nanalo po ako dito sa Catbalogan, nanalo po ako dito sa Western Samar. Dahil po sa inyong lahat. At dahil po sa suporta at tulong ninyo, marami tayong batas na ngayon ay pinapatupad na. Isa na dito ay yung batas para mailibre ang matrikula sa lahat pong pampublikong kolehiyo at universidad. Kasama na ang Northwestern Samar State University. Sino ba dito ang nag-aaral sa Northwestern Samar State? May binabayaran pa ba kayong tuition fee? Samar State University. Alam niyo mga kasama, dahil po sa inyong tulong, yan ay ganap na batas na ho ngayon. At halos 2 milyon na mga estudyante ang natutulungan ho natin at hindi na nagbabayad po ng tuition fee. Pero mga kasama, hindi pa ho tapos ang ating trabaho sa Senado. Dahil ang aking paniniwala, dapat walang bata ang maiiwanan sa dekalidad na edukasyon. Lahat ay makakapag-aral ng libre. Alam niyo, pinapaos na po ako. Mga kasama, 3 bagay ang gusto pa natin isulong sa Senado. Unang-una, dapat bumalik na tayo sa face-to-face classes. Dahil matagal na nakasara yung ating mga paaralan, marami tayong mga magulang na wala ng kabuhayan dahil naging full-time teacher. Pangalawa, dapat ayusin po ang K-12 system. Dahil yung dagdag 2 taon, naging dagdag pahirap sa ating mga magulang. Pangatlo, dapat na rin itaas ang sweldo ng ating mga guro. May mga guro ba tayo dito? May mga nag-aaral maging guro? Marami. Kaya mga kasama, huwag kayong mag-alala. Ipaglalaban po namin na taasan po ang sweldo ng ating mga guro dahil ang guro ang pinakamahalagang tao pagdating po sa edukasyon. Kaya mga kasama, muli ako'y lumalapit po sa inyo, humingi pa ng suporta sa darating pong halalan at sana po mapagbigyan po tayo muli ng isa pang pagkakataon paglingkuran kayong lahat. Pero mga kasama, ito mga nabanggit po natin, hindi natin yan maisakatuparan kung hindi tayo magkakaisa. Importante na magkaisa ho tayo. Dahil pag nagkaisa ho tayo, walang hamon ang hindi natin malalampasan. At mga kasama, yan ang sigaw ng Uniteam. Ang sigaw ng Uniteam, umpisahan ho natin sa pagkakaisa. Kaya sa ilalim po ng liderato ng ating susunod na Pangulo, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, at susunod na Vice Presidente, Vice President Inday Sara, ang buong bansang Pilipinas ay magkakaisa tungo sa kaunlaran. Muli, maraming salamat sa ating mga kababayan dito sa Western Samar, sa Catbalogan. Maraming salamat sa mainit na pagtanggap ninyo sa amin lahat. Maraming salamat po. Maraming salamat, number 30, Senator Win Gatchalian. Ang susunod nating bisita na magpapakilala
Siya po ay isang Deputy Speaker natin sa Kongreso, representante ng Sagip Party List. May akda ng batas para libreng tuition fee sa state universities and colleges, libreng irigasyon para sa magsasaka at ang train law. May laban tayo sa kanya. Numero 43 sa balota, Congressman but soon to be Senator Rodante Marcoleta. Magandang hapon po, Katbalogan. Napakarami pong mga tao kahit na inuulan, kahit masama ang panahon. Hindi naman po kayo binayaran, hindi ba? Talagang balitang-balita yung mga waray kahit na umuulan, hindi talaga iiwanan. Walang iwanan. Salamat po sapagkat kailangan po naming makausap kayo, makapiling namin kayo sa araw na ito para ang mensahe ng pagkakaisa ay maibigay namin sa inyo. Mamaya po ay darating ang susunod na Pangulo at siyang magsasalita kung paano ang pagkakaisa ay kinakailangan po nating tangkilikin. Tamang-tama po ang sinasabi talaga ni Marites. Maski saan kami pumunta, napakakapal ng tao, hindi dahilan ang ulan, hindi dahilan yung masamang panahon, talagang hindi lalayo, hindi aalis ang mga tao. Ang sabi po ni Marites ay ang susunod na Pangulo talaga ng Pilipinas ay si Bongbong Marcos. Ganon din po yung kanyang sinabi kay Inday Sara. Sabi niya, nakikita ko na sa bolang kristal, maliwanag na maliwanag. Ang susunod na pangalawang Pangulo ng bansa ay si Inday Sara Duterte. Wala na pong pagdududa. Ang sabi nga ni Senador Bato kanina, doon sa Katarman, kailangan pa bang i-memorize yan? Hindi na po. Mga kababayan, napakarami po naming dapat gawin. Pero bago ko sabihin lahat, gusto kong batiin ang aking kaibigan. Kasama ko sa Kongreso, ang inyong Congresswoman Sherry Antan. Nakita ko po siya kanina rito. Napakarami pong dapat gawin ng ating susunod na pamahalaan. Sapagkat nakalugmok po ang ating ekonomiya dahil sa pandemya. Kailangan po maibangon natin ang ekonomiya para marami pong mga pagawaan, maraming negosyo ang magtayo sa bansa. Karaniwan po nagsisialis dahil napakarami pong problema kasi ang kinapapalooban natin. Unang-una po, kailangan nating tulungan ang mga magsasaka. Kailangan nating tulungan ang mga mangingisda. Ganon din po yung mga guro. Ang mga guro po natin, sila dapat ay magturo lang. Ang ginawa ng Department of Education, sila po ay kinasangkapan para gumawa ng modules. Hindi po gawain ng mga guro ang gumawa ng modules para sa mga estudyante. Ang trabaho po ng teacher, magturo lamang ng 6 na oras. Kapag ka ang teacher po ay gumawa ng labis sa 6 na oras, kailangang bayaran po siya. Yun ang sinasabi po ng batas. Marami silang benepisyo, ngunit hindi na ibibigay sa kanila. Napakarami po talagang dapat na ayusin. Pati po yung ating resiliency program, long-term resiliency program, katulad po dito sa Samar, halos 20 bagyo po ang dumadaan sa bansa natin sa loob ng 1 taon. 6 hanggang 7 sa mga bagyong ito ay malalakas. Kailangan po meron tayong long-term resiliency plan para mapaghandaan po ito, para hindi naman nahihirapan sa bawat dating ng unos ng buhay ang mga kababayan natin na taga-Samar. Pagkatapos po, kailangan nating ibaba ang presyo ng kuryente dito sa ating bansa. Parang hindi naniniwala. Kasi ang dami niyan. Malalaki yan.
Makapangyarihan ang mga kalaban mo. Ang mga kumpanyang oligarko, malalaki yan. Baka hindi nyo kayang gawin ang lahat ng pinapangako ninyo. Mga kababayan, taga-Katbalogan, naalala po ba ninyo ang ABS-CBN? Malaki po ang ABS-CBN, makapangyarihan. Check, hey. Hello. Check, May na light. Atin ulit bigyan ng masigabong palakpakan. Kuya,
We are requesting medics po. May nadismayo daw po didi nga part. Hain na kuya. Okay na? Adto na? Okay. Sige. Okay, padayon po. Bigyan ulit natin ng masigabong palakpakan numero 43 sa balota, Ka Rodante Marcoleta. Yung sinasabi ko po kanina tungkol sa kuryente, biglang pinutol ang kuryente. Alam po ninyo, ang nakasulat sa batas, dapat walang brownout. Nakasulat po talaga yon dahil ang nakalagay, dapat quality, reliable electricity. Sa makatwid, pagka reliable and quality electricity, dapat walang brownout. Kapag nag-brownout, nilalabag po yung batas. Every brownout is a violation of law. Bakit kailangan nating ibaba ang kuryente? Yun po yung nakasulat sa batas, letra por letra. Ang sabi sa batas, ibigay mo ang kuryente sa mga mamamayan ng Pilipinas sa abot kayang halaga. Nakasulat po yun. Kaya kapag ka ang kuryente ay mataas, nilalabag po ang batas at hindi natutupad ang batas. Kailangan po nating gawin ito alang-alang po sa pagbangon ng ating ekonomiya. Sapagkat pag bumangon ng ekonomiya, dadami ang trabaho, dadami po ang paggawaan, maiibsan po ang kahirapan ng ating bansa. Yun po ang pangako namin. Ako po ay lumalaban bilang senador sapagkat ako po ay hinimok, ako'y kinausap ni Pangulong Duterte na ipagpatuloy ang magagandang programang kanilang nailatag. Nag-usap din po kami ng unit team, kailangan din po nila ako sa kanilang grupo sapagkat alam nilang makakatulong ako sa kanila. Ang bilang ko po sa balota ay 43. Ano po yung 43, mga kababayan? Di ba ganon? I love you all, Catbalogan City. Dante Marcoleta po, hindi sikat, ngunit maglilingkod ng tapat. Salamat po. Salamat po sa inyong lahat. Kay Ka Marcoleta, may laban ka. Numero 43, Ka Dante Marcoleta. Siya naman ang ating tagapagsalita, ang magbibigay ng boses sa mamamayan. Nagsilbing spokesperson ng ating Pangulong Rodrigo Duterte at kabilang rin sa nag-sponsor ng ating Balik Trabaho at Universal Health Coverage Bill. Action man sa Senado, ang spokes ng bayan, number 54, Secretary Harry Roque. Mabuhay po ang Catbalogan! Maraming salamat! Maraming salamat, Catbalogan, sa lahat na inyong suporta. Unang-una, pinasasalamatan ko po ang matalik na matalik kong kaibigan. Pinapanood po niya tayo ngayon at nagsasabi, buong Catbalogan at Western Samar, suportahan ninyo si Apo Bongbong, Inday Sara at ang buong unit team. Wala po akong ibang tinutukoy kung hindi aking matalik na kaibigan sa 17th Congress, Congresswoman Mila Tan. Palakpakan po natin si Congresswoman at sabihin natin, we miss you, Congresswoman Mila Tan. Pero bagat nami-miss natin si Mila, si Kong Bila, kasama pa rin natin. Siyempre, ang ating Governor, Sherian Tan. Ang ating Congressman, Michael Tan. Ang ating isa pang Congressman,
Jimboy Tan. At syempre ang ating Vice Governor din, na walang iba po kung hindi si Vice Governor Arnold Tan. At sa lahat po ng mga tumatakbo ng bukal, mga konsehal, lahat po ng ang mayor ng ating bayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Napakalaki po ng utang na loob ko talaga sa pamilyang Tan at sa Samar. Nung ako po'y tumakbo para maging party list, dinala po nila ako, kaya po nasa top 5 ako dito sa Western Samar. Hindi naman po natin sinayang ang pagkakataon. Sinulong po natin nung tayo nasa Kongreso ang libreng gamot at libreng paggamot, universal healthcare. Sinulong din po natin ang libreng patubig sa mga malilit na magsasaka, ang libreng wifi, ang National AIDS Law, at syempre po, sinulong din natin sa mababang kapulungan ang libreng tuition sa lahat ng state universities and colleges. Pero nais ko pa pong magpatuloy dahil marami pa po tayong mga panukalang batas na hindi natin isa sa batas. Unang-una po, importante po ito sa buong Samar. Napakayaman na po ng Pilipinas. Wala na pong dahilan para merong Pilipinong nagugutom. Kaya nga po sa termino ni Apo Bongbong at Inday Sara, wala na pong Pilipinong magugutom sa pamamagitan ng ating Zero Hunger Bill. Isusulong din po natin ang sapat, malinis at ligtas na inuming pantubig sa ilalim po ni Apo Bongbong at Inday Sara sa pamamagitan ng ating Right to Water Bill. Lahat ng tao, lahat ng Pilipino, sapat pong inuming pantubig ang magkakaroon tayo. Bukod pa po dyan, magkakaroon po tayo ng malawakang reforma sa ating criminal justice system. Pabibilisin po natin ang paglilitis ng mga kaso because justice delayed is justice. At bukod pa po dyan, yung mga biktima ng patayan, gobyerno na po ang magbibigay ng danyos perwisyos na manggagaling po sa Victims Compensation Fund dahil ang mga biktima hindi po pwedeng nag-aantay sa wala. Agree ba kayo dyan? Para sa mga barangay po natin, tayo po ang tumayong abogado ni Governor Dodo Mandanas dahilan kung bakit meron na tayong 38% na mas mataas na IRA gastusin para sa mga taong bayan ng Western Samar. Sana po galing dito sa 38% na ito, mabigyan na po ng sweldo ang ating mga barangay captain at iba pang mga opisyales. Sino po mga barangay health workers dito? Mga barangay health workers, dahil pinatunayan ninyo na napaka-importante na inyong gawain ng panahon ng pandemya, dapat ang honorarium ng mga barangay health workers hindi po bababa sa 8,000 pesos. Pero lahat po yan, posible lamang kung tayo po'y magkakaisa. Ako po'y sumapi na sa unit team dahil naniniwala ko na kung hindi tayo magkakaisa, hindi tayo makakabawi galing sa pandemya. Hindi tayo makakabawi sa taas ng bilihin dulot ng gera sa Europa. Oo nga pa ho. Habang may gera sa Europa, suportado ko rin po ang pagtaas ng sweldo ng manggagawang Pilipino. Kailangan po magkaisa dahil kung hindi po, kung tayo po ay magkakaroon ng pagkawatak-watak, wala pong mangyayari sa Pilipinas. Kaya ang tanong ko sa inyo, mga kababayan ng aking kaibigan na si Congresswoman Mila Tan, sino ang presidente nyo dito sa Western Samar? Sino naman ang susunod ninyong vice-presidente sa Western Samar? At kung meron pa kayong natitirang pagmamahal, huwag niyo pong kalimutan ang kaibigan ng Western Samar. Pabalik-balik na po dito sa Western Samar, number 54, Harry Roque po, tagapagsalita ng mamamayang Pilipino. Maraming salamat po. Number 54, Secretary Harry Roque. Pagdating sa trabaho, subok na subok ang
ating susunod na kandidato, ang pinakabatang naging Senate Majority Leader sa edad na 39. Siya ay nakapagpasa ng higit sa 100 na batas habang siya ay nasa Kongreso at Senado. Kabilang na dito ang Bangsamoro Organic Law at Renewable Energy Act of 2008. Napakasipag at disiplinado dahil likas yan sa mga atletang gaya niya. Ang trabahador nyo sa Senado, numero 64, Senator Mig Subiri. Isyong sigurado, trabahador ng Senado. Subiri, subiri, boom, boom, boom. Kamusta na po kayo? Summer! Unang-una, maraming salamat sa mainit na pagtanggap nyo sa amin. Gusto ko po lang batiin ang ating mga kababayan dito, lalo-lalo sa ating mga VIPs. Unang-una, kamusta na po kayo dyan? Ma'am, sa taas oh. Grabing tao. Dito sa kabila. Hanggang doon sa taas. Gusto ko lang batiin po si, of course, Governor Michael Tan. Nakasama po natin na yon. And sa kanyang kapatid, Congresswoman Sherry Ann Tan. Of course, to Congressman Jimboy Tan. And to Vice Governor Arnold Tan. At sa lahat po ng ating mga board members, mayors, and vice mayors na nandito po na yon. Unang-una, maraming salamat na hindi kayo umalis. Maski na pong umuulan kanina. Salamat po! Alam nyo, kaninang umaga, nandun tayo sa Borongan ba yun? Bato? Borongan. Ang ulan, buhos! Siguro may mga 20,000-30,000 tayong mga kababayan dun. Hindi umaalis! Ang sinisigaw nila, waray payungan! Waray payungan! Grabe. Tapos sinabi nila, nandito po kami sa Apo BBM dahil hindi kami bayad. Hindi kami bayad. Hindi kami bayad. Kaya sabi ko nga, pagka ganito, tapos na ang boxing. Tapos na ang boxing. Kasi tayo dito sa summer, ang susunod natin maging presidente ay si Apo Bongbong! Bongbong! At susunod na maging Vice President, si Inday Sara! Wala na, uwi na tayo. Panalo na. Kaya kami naman po sa unit team, kailangan siyempre nila ng mga senador na tutulong po sa kanila. Ako po, 20 years na experience bilang mambabatas. Marami po tayong batas na nipasa, Renewable Energy Act, yung Anti-Red Tape Authority, at marami pa pong ibang mga batas. At ako'y natamaan din sa pandemya, natamaan po ako ng COVID 2 beses. Kaya ginamit ko po yung aking eksperyensya para makagawa ng batas na makatulong sa mga kababayan natin na nahirapan noong panahon ng pandemya. Kaya inakda po natin ang Bayanihan 1 at Bayanihan 2 na nakabigay ng napakaraming ayuda at tulong sa ating mga kababayan dito sa buong Pilipinas. Palakpakan natin po yan. Kaya, ang plano po natin na yun, patapos na ang buwisit na COVID na yan. Bubukas muli ang ating ekonomiya. Kaya na yun, nakangiti na po tayo lahat. Halos hindi na po tayo nagmamask dahil nawala na po ang COVID dito sa summer. Ngayon naman po, buhayin naman natin ang ekonomiya. Buhayin naman natin ang inyong mga livelihood sa isa't isang pamilya nandito na yon. Papasa po natin, kasama ng unit team, ang Bayanihan 3 na magbibigay sa inyong lahat ng one-time, big-time ayuda! Sino bang hindi gustong magkaroon ng ayuda at makatulong ng konti paano makaraos dito sa problema ng pandemya? At mga kababayan ko, alam ko si nanay, nakita ko si nanay kanina, marami po tayong kasamang nanay at tatay dito, lolo at lola. Alam niyo po, pag magkakaroon po tayo ng tutulungan natin o magkakaroon ng operasyon ang ating nanay at tatay sa puso, sa kidney, sa lungs, sa baga, at sa iba't ibang parte ng ating katawan. Kung hindi nakakayanan dito sa ating regional hospital, saan dinadala? Sa Heart Center sa Manila.
yung lung center, kidney center, lahat po ay nasa Manila. Kaya kung tutulungan niyo po si Mig Zubiri, ang aking plano na yung heart center, lung center, cancer center, kidney center, ilalagay natin sa lahat na bawat region ng ating bansa. Magkakaroon din po kayo ng heart center dito sa Western Visayas, Eastern Visayas. Eastern Visayas. Kaya hindi na po kayo kailangan lumuwas pa ng Maynila. Ang mga kababayan ko sa Mindanao, alam niyo po, magpapa-opera, kukuha pa ng sa amin sa Bisaya plate, di ba? Pamasahe, hotel. Na yon hindi na po kailangan. Dito na po natin gawin sa Region 8 ang ating mga specialty hospital. Kaya, sa tulong po ninyo, sana po makabalik ang inyong trabahador sa Senado. Number 64 sa balota, tuloy-tuloy lang po tayo sa paggawa ng batas na may trabaho galing sa inyong trabahador sa Senado. Mabuhay po ang Samar! I love you! Ayaw Hingalimte, numero 64, Senador Mig Zubiri. Tarat-tarat, boom, tarat-tarat, subiri, subiri, Boom, boom, boom! serbisyong sigurado, trabaho. There you have it, ladies and gentlemen, our senatorial candidates for Unit Team! Ayan! Probinsyan Samar, mag-ingay! Grabe talaga ang suporta! Sino ang presidente nyo? Bagong Pilipinas! Hey! Prinsipyo may! Kaibigan ko! Kaibigan niya! Ano? May energy pa. Kaya aton ginuhulat. Dinalo yun! Yes! Alright, para i-welcome ang aton duduha nga mga VIPs. Amo na i-request sa naton audience dito sa stage, no? Kaya naton mag-opening salvo para naton President and Vice President. Kailangan nirahan space han stage. So we are requesting an aton tawo nga adiha stage po. Kailangan po han aragihan han aton mga dancers. Okay na? Okay na? Ladies and gentlemen, for their opening salvo, we give you Katig Manarayaw! Dapit ka may katundan sa mga isla, hapusod han makeda, han marabong nga balagon, aton mong baduya nga dapit ka may katundan sa mga isla, hapusod han makeda, han marabong nga balagon, aton bungkod ayon nakilalaan, mga tao na bubuhihan panagat, hirang mapalawon, hapag puniasan adlaw. Hey, yeah! Hamagado kadamo, han makakaon, kinilaw sinupa, binangoy nga tinuon, kamarasa man lapag asayon, ang baduya nga pasaya ni nanay, mapasong at tamalos, padisan keseyo, tsokolate luto, aton babahugan. Hey, hey! At balogan!
Katbalogan, ha! Katbalogan, hey! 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 Katbalogan, ha! Sorry for cutting anaton opening salvo. Oo. Kuya, stop na lang po. Kay Adi na anaton bisita. Diyos ko, Adi na. Mikey. Pakat na lang po, pakat. Adi na, kanina pa naton. Ginhuhulat. Summer Magingay! BBM! Yes naman! Yes naman! BBM! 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 BB! Ayan! Ha! Oh, kalma! Kalma po tayong lahat. Alright, so we are requesting ang mga tao po nga at the stage. We are requesting everyone to please clear po ang ating stage. Again po, pa-clear po muna ng stage natin. Ulitin ko po, pa-clear ng stage. Maraming salamat sa inyo. Alright! Oh, kalma na! Alright, kalma! Kalma, guys! Kalma! Alright, kalma. Grabe! Hoy, wait! Wait, guys! Di nyo na ako pinansin! Alright, bago tayo makinig sa sasabihin sa atin ng ating presidente, syempre, pakinggan muna natin ang ating vice-presidente. Pwede ba yun? Alright. Grabe. O, sige na, para marinig nyo na ang ating presidente. Dahil alam ko kanina pa kayo nai-excite. So, para ipakilala ang ating vice-presidente,
ating pong bigyan ng malakas na palakpakan, Senator Bato de la Rosa! Inday Sara, here she comes. Duterte. Ito na, Inday Sara, here she comes. Magandang hapon sa ating lahat! Pababayaan ba? Waray bayad? Ha? Sigurado? Sabi kasi, sandali lang. Sabi kasi ng mga pinklawan, sabi nila, yung crowd dyan sa Katbalogan, kunting ulan lang yan, mag-alisan yan dahil bayad na yan! Pero kayo, habang nababasa sa ulan, lalo kayong lumalakas. Bakit kaya, no? Sabi kasi ni President BBM kanina, bakit kayo lumalakas? Dahil kakampi natin ang langit! Kaya, andito ako ngayon, sa harapan ninyo. Mangampanya ako sa inyo, ha? Mangampanya na huwag ninyo ako ibuto! Dahil hindi ako tumatakbo. Mamayang 2025 pa ako tatakbo. Andito ako para mag-represent kay Mayor Inday Sara Duterte. Kaya sabi nung iba, nagbagulbul. Sabi nila, Inday Sara na, naging bato pa! Ang ini-expect kasi ninyo, isang matangkad, mistisa, magandang babae. Pero ang dumating, isang kalbo na ninja turtle. But anyway, gusto ko lang ipapahagi sa inyo. Sabi ni Inday Sara, Sinbato, please, yung aking priority program, iparating mo sa ating mga kababayan sa Region 8. 4 lang po yung kanyang gustong gawin. Priority niya, number one, yung dekalidad na edukasyon galing sa lower education hanggang sa higher education, from basic to higher education. Pangalawa, ang pagpabalik sa mga trabaho para yung problema natin sa pandemic ay maiibsan na. Pangatlo, yung payapang pamumuhay. Gusto niya na malayo sa panganib ng droga, kriminalidad at terorismo. Yun lang pong 3 gusto niyang programa na ipaparating. At ang pang-4, pinaka-importante, sabi niya, Sinbato, iparating mo sa ating mga kababayan sa Region 8, lalong-lalo na sa Samar, na kung ako magiging vice-presidente, hindi ko gagayahin ang vice-presidente ngayon. Sabi niya, I promise to be a very supportive and very cooperative Vice President to President Bongbong Marcos. Hindi daw niya gagawin na kagaya sa nangyari kay Pangulong Duterte, na habang si Pangulong Duterte ay bising-bisi sa pagpapaganda sa buhay ng bawat Pilipino, yung kanyang vice-presidente ay nandoon sa abroad, sinisiraan yung kanyang sariling bayan. Kaya hindi yan mangyayari kung si Inday Sara ang ating pipiliing vice-presidente. Kaya kung si Bongbong Marcos ang ating presidente, sino ang ating vice-presidente? Kung si Inday Sara ang ating vice-presidente, sino ang ating presidente? Ayos! Kung si BBM ang presidente, si Inday Sara ang vice-presidente, sino ang ating mga senadores? Silang lahat ng Unitem, both straight Unitem. Maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat. Thank you. Otro Samarnon, an aton masunod nga Vice Presidente, Han Pilipinas, Inday Sara! Hello. Yan, maaram ako, kanina pa kita naghulat. Tama ba?
Yan na para ipakilala ang masunod nga presidente han Pilipinas. Aton hiya ginhimo nga pinaka bata nga kongresista didahan 2007 habugos nga Pilipinas. 3-termer nga governor. Nga niya na mabalik ka gobernadora probinsyahan Samar. Aton tagan mapasong nga palakpakan Governor Shari Antan. Maupay nga kulop haaton nga tanan. Ready na ba ang aton katawhan din niya Samar? Ready na ba bumutos kan BBM? Ready na? Mr. President, iningatanan nga anhiya na itong lahat na nandito ngayon. Ready po to na sumuporta sa atin at bantayan ang ating boto sa every barangay. Nandito po ang ating mga BBM volunteers na yesterday pa po nagtatrabaho at nagsusuporta para maging successful yung ating gathering ngayong araw. Nandito rin po yung mga mayors natin na handang sumuporta sa atin sa iba't ibang munisipyo. And naniniwala po kami, kaya po kami nandyan yung suporta sa unit team dahil naniniwala po kami na ang pagkakaisa ang magiging solusyon para sa development at progreso ng ating bansa. So hindi ko na papatagalin, hindi ko na ihaon, an waray ruhaduha, an sigurado na, nga an primero, nga waray nun nga magiging presidente, hambugos nga nasod han Pilipinas, waray iba kundi Ferdinand Bongbong Marcos. Damo, salamat! Maupay nga kulop! Dili man maupay! Maraming salamat sa lahat sa inyo dito sa nagsalubong sa amin sa napakainit na salubong. Alam ko po, yung iba sa inyo kanina pang umagang nandito, sinisipon na at nabasa sa ulan, ngunit walang umaalis. Kaya tamang-tama ang sinasabi dito sa Unity, nagkakaisa, walang iwanan. Papasalamat kami lahat ng unit team at ang kasama ko, ang aking partner na si Inday Sara, pararatingin ko sa kanya ang inyong napakainit na salubong na ibinigay sa amin. At hindi po namin akalain. Akala po namin hindi kami makakarating. Dahil po, sabi ng piloto, malakas masyadong ulan. Baka hindi tayo makapag-landing.
Ay, kako, sabi ko, hindi maari yun. Eh, kung yung mga tao nagpapabasa sa ulan, ay tayo rin yun siguro kaya natin gawin. Pero yung iba sa inyo, alam ko yung katotohanan. Kahit lalo na yung mga dalaga na naghahihiyaw. Akala ko, na-excited na ako. Akala ko, ako yung sinisigawan ninyo. Tapos, sasalubungan nyo, ilabas mo na si Sandro. Wala, hindi ko na sinasama yan, anak ko. Dahil, alam nyo po, may totoo ito Sinabi sa akin, pinayo sa akin, nung ako ay mag-start pa lang ako mamulitika. Pinayuhan ako ng mother ko lalo. Sabi niya, para magandang dating mo, huwag kang aakyat ng entablado na may kasamang mas magandang lalaki sa'yo. Kaya naman, sabi ko kay Sandro, doon na lang muna siya sa Ilocos Norte. At tumatakbo siyang congressman, nangangampanya siya ngayon. Ngunit, paabot ko sa kanya lahat ng inyong napakagandang salubong na hinahanap siya, pati na yung mga marriage proposal, sasabihin ko lahat sa kanya. At pati na sa aking partner na represented by Senator Bato. Ang aking partner, alam nyo, lagi kong sinasabi, akong pinakaswerte sa lahat ng mga kandidato ng pampresidente. Dahil nakasama ko yung pinakamagaling, pinakamahusay, pinakamabait, pinakamatapang, at ang pinakamahalaga, siya ay ang may pinakamatatag na pagmamahal sa bansang Pilipinas, ang aking naging partner, Mayor Inday Sara. Tama. Alam nyo, para sa amin, at ayun ang aming isinisigaw, lahat na unang puntahan namin, ang aming dala na mensahe, ang aming dala na adhikain ay ang pagkakaisa. Kaya naman po, napakaganda na ang pagsasama namin ni Inday Sara. Dahil siya, tiga Davao, tiga Mindanao. Ako, galing ako dito sa Leyte hanggang Ilocos Norte. Kapareho kami nanggaling sa magkabilang dako ng Pilipinas. Kung pwede naman siguro kaming magsama, pwede naman siguro natin ipagkaisa ang sambayan ng Pilipino. Iba pala talaga ang crowd dito sa Catbalogan. Habang dumadami... Salamat. Ito yung mga kabataan natin, ang lalakas ng boses, natatalo. Talo yung mga mikropono namin. Ayan, tinatawanan kayo ng mga mayor, mga opisyalis natin. Maraming salamat ulit. At kagaya ng sabi ko, ito yung aming naging adhikain na pagkakaisa. At sa pananaw, sa paniniwala ng Uniteam, at narinig nyo naman po lahat ng mga mensahe ng ating mga senador, ang mensahe ng ating Vice President, at ang adhikain namin ay pagkakaisa dahil kami naniniwala na ito ang unang hakbang para makabalik sa magandang sitwasyon muli. Kaya po lahat ng puntahan po namin ay ganyan po ang aming isinisigaw.
Tama yan! Isigaw nyo na malakas yan para marinig ng buong Pilipinas. Kat Balogan and Samar behind the unit team at ang tambalang Marcos Duterte. Panalo. Panalo na ba? Ay, kung ganun, maraming salamat at magandang meron pa tayong mga naniwala yung music. Maraming salamat at nakikita ko. Alam niyo po, lahat ng punta namin, masasabi ko naman na mainit din ang salubong na ibinibigay sa amin. Siguro, yung iba ay talagang dahil matagal na namin kasama dito sa aming ipinaglalaban ng pagkakaisa. Ito, ngayon lang ako nakakita ng sign na ganito. Tignan nyo, Virgins for BBM Sara. Anong gusto nyong gawin ko dyan sa sign nyo? Bigay ko kay Sandro din. Talaga, nakikita ninyo. Lahat na ng grupo sumasama sa atin. Pati yung mga virgin, nandito na, kasama na natin. Talaga pong umuugong na. Itong aming pinag-uusapan, aming adikain ng pagkakaisa. At nakita ko rito, ganito rin po ang pagsalubong sa mensahe ng pagkakaisa ng ating mga kababayan. At kami po, nung una, ay dahan-dahan lang, napakahina lang, halos bulong lang ang sagot ng ating mga kababayan. Ngunit habang tumagal ang panahon, ay parang dito sa Katbalogan ay ang boses palakas ng palakas ng palakas hanggang naging sigaw na. Naging sigaw na at naririnig natin ang tinig ng bawat Pilipino na nagsimula ng bulong lamang na naging sigaw na at ang sigaw ay kasama ako sa pag-uunlad. Kamama ako sa pagpaganda ng buhay ng mamamayang Pilipino. Kasama ako sa pagpaganda ng Pilipinas. Kasama ako sa kilusan ng pagkakaisa. Palagay ko naman, hindi tayo magtataka kung bakit ay mainit ang tanggap sa ating mensahe ng pagkakaisa. Dahil nasa puso naman ng Pilipino ang maging mapagmahal. Nasa puso naman ng Pilipino at ang ugali at kultura ng Pilipino. Alam naman po natin yan. Tayo ba? Hindi naman po tayo pala away. Hindi naman po tayo naghahanap ng gulo. Madali lang patunayan. Tignan niyo yung mga katabi ninyo. Walang nakasimangot dyan, puro nakangiti. Waray man buringot sa Samar. Wala. Naiba dito sa waray-waray mo. Kaya po, ito yung nais namin. Itong ganyan. Yung pagmamahal ng isa't isa.
Yan ang bunga na ng pagkakaisa. Kaya po namin nais yan ay ibalik hindi lamang sa larangan ng politika, kung hindi sa pang-araw-araw natin na buhay at sa lahat ng sektor ng ekonomiya. Alam naman po natin ang Pilipino, kapag nakita ang kanyang kapwa Pilipino na nahihirapan, ang Pilipino tutulong. Pag nakita ng Pilipino ang isang kapwa niyang nadapa, ay ibibigay kaagad ang kanyang kamay para tulungan. Yan ang puso ng Pilipino. Yan po, ang sa amin palagay ay dapat palabasin muli. Dahil mula nung ilang taon ay tayo po inalihis at pinaghihiwa-hiwalay po tayo. Huwag po tayong maniwala po dyan dahil tignan nyo po ang kasaysayan ng Pilipinas. Tignan nyo ang kasaysayan ng mga Pilipino. Lahat po ng nangyari sa atin na kahirapan, lahat ng sakuna, lahat na dito, duman ng Yolanda, lahat ng ganong klaseng disaster, ay tayo naman ay nakaraos dahil tayo'y nagkaisa. At hindi lang tayo nakaraos, di lang tayo nag-survive, kundi tayo ay sumikat pa dahil sa ating pagtutulong sa kapwa Pilipino, dahil sa ating pagmamahal sa bansang Pilipinas. Alam naman po natin na marami po tayong hinaharap na problema na dinala ng pandemya. Nandiyan pa rin ang pandemya, hindi pa natin natapos. Kailangan patuloy pa natin ang ating pagbakuna, pati na hanggang sa mga bata, para matapos na yan, makabalik na sa trabaho. Yung mga maliliit na negosyo na nagsara, kailangan natin tulungan at magbukas ulit para magkatrabaho ang ating mga kababayan. Yung agrikultura natin, pagandahin natin para sapat ang pagkain at trabaho muli. At ang mga tourist industry, kailangan pagandahin natin. Dahil alam naman natin, napakaganda ng Pilipino at napakaganda ng Pilipinas at higit pa doon, napakaganda ng mga Pilipino. Yan po, ay tutuloy po natin ang sinimulan ni Pangulong Duterte na infrastructure program na Build, Build, Build. Palalawakin pa natin, isasama na natin dyan ang ating digital infrastructure o yung internet natin. Para maging mas mabilis, maging mas malawak, maging mas mura. Dahil naging importante na sa buhay natin yung internet. At ang susunod na administrasyon ay kailangan na makahanap ng paraan na bawasan ang singil ng kuryente para hindi na masyadong nahirapan ang taong bayan. Iilan lang yan sa mga haharapin natin at kailangan nating tugunan, bigyan ng solusyon. Iilan lang yan sa mga problemang darating sa atin. At alam naman po natin, ang isang tao, kahit gaano kagaling, kahit gaano kasipag, kahit gaano ang pagmahal sa Pilipinas at sa kapwa Pilipino, siya ay isang tao lamang. Ngunit, kapag pinagbuklod-buklod po natin, pinagsama-sama po natin, lahat ng galing, lahat ng kakayahan, lahat ng sipag at ng pagmamahal ng ating mga kababayan na nagkapit-bisig at sabay-sabay humaharap sa kahit anong problema, kaya ng Pilipino yan, kaya ng Pilipinas yan. Kaya po, pinapagpatuloy po natin itong ating ipinaglalaban na kilusan ng pagkakaisa. Dahil kung nagsimula lamang bilang isang adhikain ng aming partido, ng aming grupo, ay hindi po lamang yan. Kung hindi, ay kagaya ng aking nasabi, sigaw na at naging kilusan na
ang adhikain ng pagkakaisa dahil nauunawaan ng bawat Pilipino na lahat ng ating nais gawin ay magiging mas madali at mas mabilis kung tayong mga Pilipino ay sabay-sabay na tumutulong sa isa't isa. Sabay-sabay na iniisip hindi lamang ang sarili at ang sariling pamilya, kung hindi ang kanyang kapwa Pilipino. Pagka ganyan po ang nangyari, mararamdaman po natin sa tulong natin ay magiging mas maganda ang buhay ng bawat mamamayang Pilipino. Na sana dumating na ang araw na masasabi natin na mga Pilipino ay may trabaho na naman. May pera na naman sa bulsa para ipakain ang kanilang pamilya, para ipag-aral ang kanilang mga anak. At bukod pa sa lahat, ang mga Pilipino, tayo po ay magkaroon muli ng pag-asa na ang kinabukasan natin ay magiging mas maganda kaysa sa pinagdaanan natin sa 2 taon. Sa atin, nasa kamay natin na ayusin at tugunan at bigyan ng solusyon itong mga problema. Nasa kamay natin ang pagtulong, ang pagpaganda ng buhay ng ating kapwa Pilipino. Kaya po, pagka tinuloy po natin itong kilusan na ating sinimulan, tayo po ay makakaramdam na ang Pilipinas ay umaahon na sa pandemya, umaahon na sa krisis ng ekonomiya na dala rin ng pandemya, umaahon na sa mga problema na nandyan na hanggang ngayon ay hindi pa natutugunan. At pagka nangyari yun, at dumating ang araw na yan na masasabi natin, eto na ang araw, eto na ang pagkakaisa. At masasabi natin, ipinagkaisa natin ang sambayan ng Pilipinas, ay tayo po ay haharap sa buong mundo. Tayo ay magmamalaki. At sasabihin natin sa ating mga kaibigan na dayuhan, tignan nyo kami mga Pilipino. Kahit anong ibato ninyo sa amin, kaya namin yan dahil kami ay magkasama, kami ay nagtutulungan. Kami ay nagkakaisa. At sisigaw tayo ng ganyan at iwawagayway natin ang bandila ng Pilipino. At sasisigaw natin sa lahat ng mundo, ako ay Pilipino, taas noo kahit kanino. Kaya po, huwag natin kakalimutan itong gabi na itong araw na ito, na tayo dito sa ilalim ng ulan, na tayo dito sa lalawigan ng Samar ay sinimulan natin ang kilusan ng pagkakaisa. At huwag po nating titigilan na ipagpatuloy na gawin natin lahat ng ating kaya, na magtrabaho tayo, na magsakripisyo tayo. At huwag nating kakalimutan na ang trabahong ito ay hindi para sa ating mga sarili, kung hindi para sa ating bansa, kundi para sa ating kapwa Pilipino. Ipagpatuloy natin ito hanggang tayo ay magtagumpay. At ang tagumpay na aking pinag-uusapan ay hindi lamang ang tagumpay sa darating na halalan, kung hindi ang tunay na tagumpay na masasabi natin dumating na ang araw at nagkaisa na ang sambayan ng Pilipino. Parami po ang nagsasanib puwersa na dito sa ating kilusan. Dumadami na ang Pilipino nakakaunawa na yan ang pangangailangan sa panahong ito. At kapag karamihan na ng Pilipino ay kasama natin, ay nagsama na sa atin, at nagsanib puwerta na sa atin, mararamdaman po nating lahat na sama-sama po tayong babangon muli. Maraming salamat po. Damo, salamat Katbalogan. Damo, salamat Samar.
Mabuhay ang Katbalogan! Mabuhay ang Samar! Mabuhay ang Pilipinas! Salamat po. Damo, salamat. Damo.
ipakita naton ang aton disiplina. Ang aton pag-uli at pagkalakak. Balunon naton ang aton mga basura. Yes! Alayon, ipakita natin ang aton disiplina. Probinsya Samar. Ayaw naton bayae ang Capitol Grounds nga mahugaw. Pwede ba ito? Damo nga salamat. BBM! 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 Hello, hello. Otro damo nga salamat, mga taga-Sangaran iyo suporta. Damoan nga salamat. Grabe. God bless everyone. Hinay po kamo, damo nga salamat ang iyong pasensya, han iyong effort, han iyong gugma nga ginpakita. Unit team. Yes po. Hello, hello. Hello. Again, thank you so much ha magkadurudulain nga munisipyo nga kumadeha Capitol Grounds para ipakita ang ira suporta ha kan BBM nga kaninday Sara Duterte. Nakita ko ang kanyang... Grabe guys, iba kayong magmahal. Wow. Pasensya na po ang iba.
nga waray makadaot no kay nagdadaliliwat po ang atong presidente kay may kakatuon pa iya nga ibang munisipyo ay lugar nga yan para mangampanya. Otro po, Para sa Senado. taga Samar, taga Katbalogan yan, ang iba pang munisipyo. Kuya, ayaw anay ang music, kuya. Secretary Villar. Kuya, ang music, ayaw anay. Trabaho ka. Kaya yung Music! Alayon po, anay. Alright, so ipakita po natin ang aton disiplina. Ayaw po natin otro bayai ang aton Capitol grounds nga mahugaw. Otro po, ayaw natin bayai ang aton Kapitolyo nga mahugaw. Ayan. Again, thank you so much, guys. Maaram kami nga kanina pa kamo naghinulat. Alas 9 pa gudman hanaga. Pero grabe, ginhulat talaga nila nga matapos. Ini, hala, may mga taga Pinabak daw pa didi, taga Barangay Bangon. Hello po. Hanaton Panguli. Otrohon ko po. Kung pwede, nga bitbiton naton ang aton mga basura para at least naman dere damo ang aton limpyuhon. Again, thank you so much to all the municipalities nga tumambang hininga aton rally para han unity. Ayan, God bless everyone. Ngantikang han aksyon padayon damo nga salamat liwat haiyo nga tanan. Hello, James Arvin. Ayan, like and follow James Arvin's YouTube channel.